nagsasabi ng Praise the Lord. Misa pa pong palakpakan po nating malakas ang ating pinakamamalapayin Simpersigat. Ngunit mga ulat ng pinamakatas sa pupuri, paglati pagdadakilay sa ating pinakamamalapayin sus. And the whole honor, the paggalang po at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapayin sus, sa ating galang-galang Evangelista Pastor Willie Salmedan Persigan, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Dina Kumon Albidan Persigan, sa kanilang mga inuwang turo at aral maminamahal, na kailanman ay hindi natin makakalimutan. Persigan, dahil sa kanilang mga pagtuturo, pag-aaral maminamahal, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa banal na gawain ito maminamahal. Dito po nagbago ang ating buhay, pinagaling tayo sa maluwang mga karamdaman, at nilutas sa ating mga bigat ng problema. Sa mga oras to, tayo pinagpapala na ng ating pinakamamalapayin. Persigan, sa nagpapabot nito yung maminamahal ng magandang umaga mo through the whole family of Almeida Children. Persigan, maging sa lahat ng ating mga kasama, mga kapiling, ating mga beloved elders, sa lahat po maminamahal ng ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher Kabubunyir, at katuwang kanyang mga anak, ating beloved Sister Divine Him. Persigan, maging sa lahat ng kanilang mga kasama, mga kapiling, ating mga beloved manggagawa. Persigan, maging sa lahat maminamahal ng ating mga kapatiran datihan mabaguan, at sa lahat po maminamahal ng ginagamit maminamahal sa dulang ng ating pinakamahal help of the church. Persigan, maging sa ating mga beloved choir, ating mga beloved instrumentalists maminamahal, at sa lahat po ng naabot o nakakarinig ng tirig to sa ating mga kapitbahay. Magandang umaga na po sa ating pinakamamalampay Jesus. Persigan, at narito muli tayo maminamahal sa ating pagsasagawa ng ating pananambahan, maminamahal na muli tayong magpupuri, mag-aawitan, maminamahal masayang awitin, Persigan, at mga mulmani na awitin sa bagay na yan, ay ating pong inimbita ng pinakamalapis at malapresensya ng ating pinakamalapis siyang bawat nagpapalakas sa bawat isa atin sa pananampalatay. Persigan, at sa pagpatuloy ng gawain, mga saksi nyo rin po maminamahal, ang mga pinagpalang mga beloved kapatiran na mapipili, na maghahayag ng kanilang mga buhay na bato. Persigan, na paano po kumilos ang ating malapit sa kanilang buhay, na nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nilutas ang bigat ng problema. Sa mga oras to, sila binibiyayan at pinagpapala ng ating pinakamamalapayin Jesus. Persigan, diyan po sa portion ng pagpapatuto, diyan nyo po maririnig yan. Maminamahal, at sa pagpapatuloy balgawain na rin din po maminamahal ang pag-aawitan po ng ating mga beloved adults choir. Persigan, kasunod po ng ating beloved children's choir, at kasunod din po mga beloved youth and singles choir, ating beloved finest choir, na muli natin dadamahin ang pinakamalabis at banal na presensya ng ating pinakamamalapayin Jesus. Sa pagpatuloy balgawain, maminamahal, masasyo rin po, maminamahal Persigan, ang pinagpalang mga ngaral, maminamahal, na magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob ng ating mga kasambubahagi at handog. Persigan, na lahat mga Kristyano dito sinusubok ng ating pinakamalapis kung hanggang saan tayo katapat sa pag-ibig natin sa ating pinakamalapis, sa ating pagkakalob ng ating kasambubahagi at handog, at ay pinagpapala ng triple blessing, lalo digit ang pagpapalang spiritual. Persigan, at narendi po ang huli, maminamahal, yung pangangaral, balang salita ng ating pinakamalapis. Persigan, na sabi nga yung bang lingkod, maminamahal, kung tayo literally kumakain ng pagkain, nakapagpapabusog at nakapagpapalakas nating physical na pangangatawan, kinakailangan din po mamilang Persigan, ang ating spiritual ay kumain din po ng salita ng Diyos. Ang Persigan, ng pagkain salita ng Diyos, yung ating pagsasagawa ng kanyang banal na kalooban, hindi lamang po dito sa ating pastoral work, sa ating pastoral, maminamahal, ating pananambahan, maminamahal Persigan, ating mga tahanan, maminamahal, ating pong dala-dala ang turo, maminamahal ng mga ngaral. Persigan, hindi lang ang mga ngaral ating turo ng ating kagalang-galang banalista Pastor Willie Salmedan, ating beloved Assistant Pastor Dina Kumon Albidan Persigan, na ating pinamumuhay ang utos ng ating pinakamalapit. Yun ang pagkain spiritual. Persigan, at na rin po maminamahal, sabi ng ating pinakamalapit Jesus, na wag daw nating pabayaan ang ating pagkakatipon na kagaya ng ugaling iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo ko ng mamalas na malapit ng araw. Persigan, yung araw na pagbabalik ng ating pinakamahal pa Jesus, kaya lagi tayong maghanda. Maminamahal, hindi natin alam, maminamahal ang oras, ang panahon, at ang oras ng pagbabalik ng ating pinakamamalapas. Kaya kailangan tayo laging humahanda. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapas. Persigan, na naran maminamahal, tayo pinagpala sa lahat ng pinagpala, maminamahal, bagamat mayroong nagbabadya, maminamahal, na masama ng panahon, maminamahal, pero yung kahabagan at laging pag-iingat ng ating pinakamalapay Jesus ay laging sumasa atin. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapay Jesus. Persigan, sa mga oras to, hindi ko masyadong kapahabaan, maminamahal, papaliwanag po sa ating pag-MC. Tayo na po yung mag-start na, bago tayo mag-start, mag-open po na tayo ng isang time team na pananalangin sa ating pinakamalapay Jesus upang ang gabay at patnubay ng ating pinakamalapay Jesus ay laging sumasa atin. Persigan,
na magkaisa tayong manalangin. Ang iba'y lumuhod, ang iba'y tumayo, maminumahal presyan. At magtaas po na tayo ng dalawa nating kamay, maminuh bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalakas. Magkaisa tayong manalangin, hallelujah. Dakila pagpala po ng Amahan Diyos at ang karisala ng gawin nagpupuri ng papasalamat sa mga oras to. Sa malahating pagdating ng mga kapatiran nila, pinag-ingatan po sila sa ilang paglalakbay. Maraming salamat po mahal po. Sa narito kami ngayon sa iyong balarapan. Kami po nagkasama-sama ng katimpun-tipon sa mga oras to. Nagpapakumbaba. Huminang habag kapaturan sa lampang pagkulang pagkamali sa mo kami ng asumpon ng bawat sa nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami malapay yung sugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa koros ng Kalbaryo. Minsan pa dinadalayan po na sa pagkalat ng panalangin po. Naming kagalang-galang ng balins na Pastor Willie Salmeda. Malapay yung sus lang isang po ang bayong itong balgawin sa aming pag-MC. O pinag-perir pag-awit ng Madyo Pasong Solim Song. Ibusong po yung pinakamadamis at balang presensya sa aming galit na andito siyang nagpapalakas sa bawat pananampalatay po namin sa iyong malapay. Narin lang isang mo malapay yung sus. Ang mga pinagpalang mapipili na magpapahayag ng kailang mga buhay. Patuto paano kakumilos ng kailang buhay na nagbagong kailang buhay. Pinagaling sa malubhang makaramdaman, nilutas sa bigat ng problema sa mga oras to. Kami po'y pinagpapala ng malapay sa lahat ng aming hahayag ng mga buhay. Patuto, iyan ay mo malupang sa lahat magpakinig, lalo na sa mga nanonood po ng live webcast sa mga oras na ito, President Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, lalo sa mga baguhan, especially sa mga baguhan po namin, nanonood na dinaragdag mo, malapay yung Jesus, nanonood ng live webcast, sila rin po yung makonverted, kung mayroon po mga banalgawain, malapit po sila dumuroon, at sila makapinis sa paglilingkod sa nila. Hanggang sa rin po malapit sa pinagpalang mga awin, simula sa Beloved Adult Choir, Beloved Youth and Singles, Beloved Children's Choir, Beloved Finest Choir, lahat ng kanilang iaalay ng mapuring awit sa ianoit mo, malapit sa daluyan ng matamis sa malapasensya, upang madama pumulin ng muli namin ay yung pinakamatamis sa malapresensya. Malapresensya na rin lang isang mo pinagpalang ang mga ngaral na magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakaloob ng mga kasambagay. Handong ikaw po magbigay ng patalatan. Kaya papaliwanag pa sa lahat mga Kristyano na hindi pa nakasunod sa bagay nito. Sila mahipong ka ng puso at pinangako po ang triple blessing. Lalo ito pagpapalang spiritual. Lang sa mero, malpas ang huling higtong balgawin. Pangangaral bang silita ko bibigay ng misahi sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya. Sama mo kami malpas yung balgawain sa simulain hanggang sa matapos ng tagalayang kalakasan at pag-iingat mo sa bawat isa amin. At kung paano kami ingatan pinarating mahati sa balgawain. Ganito po sa ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na rin nagsasagawa ng Sunday service sa mga oras to, lalo na mga kapatiran po namin maglalakbay, manggagaling pa ng malalayong lugar, na rin may mga dalang sasakyan, iba'y ng masahero, iba'y naglalakad, pakaingatan po para tingin na malhati sa malgawain sa kanilang paglalakbay, pakaingatan, bantayan mo sila malapay sa narin, hallelujah, at sama-sama pong sinasaway, lahat ng urigaw na kaaway, hadlang sa pagdalo ng Panginoon sa unat pangkalat ng panalangin, namin kagalang-galang balins na Pastor Willie Salmeda, abay nyo kasaut, in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa oras na tayo muli magpuri sa ating pinakamamalapay sa praise kanal. Sa umagat pa kagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, karapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sari sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, karapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lang sari sa araw-araw. Hindi akong sasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Isunod laging haawirin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Lord, hallelujah. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin,
Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan karapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka, sunod buong puso't lakas, minamahal kita. Laging haawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging haawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka. Kay ganda ng umaga, kisiya ng buhay ko at kisila'y sladhalin. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga kung si Kristo nang kasama. Durating ng isang umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing rin sa kadiliman, puro ng hirap pagdurusahan. Sapagkat sa Kanya lamang natamba ang pagmamahal. Laging magandang umaga kung si Kristo nang kasama. Siyang tanging daan ng katotohanan, sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulahan. Ulap man ay makliman, gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Nang si Kristo kapiling, Lord, hallelujah. Okay, ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko at kisilang. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo nang kasama. Durating isang umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, puro ng hirap pagdurusahan. Sapagkat sa Kanya lamang natamba ang pagmamahal. Laging magandang umaga, gusto nang kasama.
Siyang tanging daan ng katotohanan. Sa piling ay may wala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng hulahan. Sunod halin, ulap man ay magdilim at gabi may dumating. May umaga pa rin darating nang dahil si Kristo'y kapiling. Siyang tanging daan ng katotohanan. Sa piling ay mawala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng hulahan. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating. May umaga pa rin darating nang dahil si Kristo'y kapiling. O sa aking kahinaan, o wala kasi matunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang aking kaakbay. Sandalin, o Jesus, dinadalangin ko, Jesus. Sa iyo'y hilapit mo ang aking buhay, o Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nagwakas, ako'y iyong hinawa. Hiwaring dusa tira, uuwi sa bayang Marilaw. Sa aking kahinaan, sunod-halin, o wala kasi matunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw laging kaakbahan. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapit mo. Sunod-halin ang aking buhay, o Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang buo. Sipan ay lagi litong-lito sa lalim. Diyos, ikaw nga ba ay doon? Landas ko ay nasa kariliman. Tiriyan ang nilalagay. Hirap at lungkot ay laging pasang. Tila ba wala nang katama sa duho nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirapan, buhay ko'y dahil binagot niyang duray.
Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinapanam. Buhay ko'y rahing binago niyang tunay. O Kristo, salamat. O Kristo, salamat. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. I'll live for those Jesus day after day. I'll live for those Jesus who come what may. That sweet old sweet way will I obey. I'll live for this Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. While him shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands up unto thy name, Lord, hallelujah. I'll leave my hands up unto thy name. While him shall praise thee, that's will I bless thee. I'll leave my hands up unto thy name. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do cool as we everyone is go. Is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Hallelujah. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll do sickle mass me, and the world is go. Is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord, see what hello. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Don't storm louder, get a start over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, it's a faithful friend, hanging out on Him to the very end. The storm cloud hurricane the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagi mo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Lord, hallelujah, hallelujah. Panaligan siya, purita, hallelujah. Ang kaibigan ko, magtiwala siya ng buong puso. Kahit umagip ang humagdilim ang kalangitan,
kay Kristo'y manalangin, hindi magbabago. Panaligan siya is Lord, hallelujah, ang kaibigan ko. Magtiwala siya ng buong puso, kahit umagi pa man, magdiliw ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me as the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and is the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and is the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sick, I had to be sweet, save my weary soul. I know that but Jesus came to me. In by His grace I'm free. Whoa, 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 now it's different. Whoa, so different now. Once I was lost and sick, I had to be sweet, save my weary soul. I know that but Jesus came to me. By His grace I'm free. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since He my soul, it's different now. By His blood I'm who is Lord, sent them to me, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. You lay your hand, mighty God, hold the rain. Lay your one and the four hands on the prairie. Lord, you put for the fountain, raise up the mountain. To Lord, keep your mighty hand on me.
God, hallelujah. You that's the last bitter rain. From the rain you made us see. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You that's the last bitter rain. From the rain you made us see. From the sea for the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, my Lord, hold her age. Lead your walk in the full hands on the prairie. Lord, you beautiful the fountain, raise up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. Yes, Lord, hallelujah. You that's the last bitter rain. From the rain you made us see. From the sea for the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. For God so loved the world that He gave His Son, those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. For God so loved the world that He gave His Son, those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. And if you wanna be great, in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great, in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, to live on that soul. And to the old Lord, to live on that soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. Yeah, let not away, oh, be be ashamed. Yeah, let not away, oh, be be ashamed. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. Yes, Lord, hallelujah. Show me thy ways, thy ways, oh Lord. Teach me thy paths, thy paths, oh Lord. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. Yes, Lord, hallelujah. Remember now that sins of my youth. Remember now
that's inside my youth. It's so high, I trust in Thee. Who have been be shameless, my enemies fire over me. Create and be happy. Hallelujah. And with your spirit, with and peace, Lord, hallelujah. Create and be happy, Lord, hallelujah. And with your spirit, with and peace. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and with your spirit with and peace. Sang puso na pa at sa akin ay likha ni Lord, hallelujah. Binigyan mo, Diyos, ng taong damdamin. Isang puso ka pa sa akin ay likhain. Binigyan mo, Diyos, ng taong damdamin. Lutugan, hallelujah. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritu Banal mapagaliin sa akin hanggang lahat na dulo ng iyong pagliligtas. Ibalik mo kung gawin kong tapat at sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritu Banal mapagaliin sa akin hanggang lahat na dulo ng iyong pagliligtas. Ibalik mo, gawin mong tapat. Magmula ng Israel, makilala ka, ang buhay ko handong siya. Magmula ng Israel, tanggapin kita, ang buhay ko handong sila. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sa katulad mo. Hinagubo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sa katulad mo. Mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Halina't samahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang makisama ang Diyos ilan pa pa. Halina't samahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Diyos, purihin ka, O Diyos, purihin ka,
Diyos na dakila, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Isulong niyo, tayo'y niligtas tayo'y niligtas, at tayo'y dinubos tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang magkasama ang Diyos ilang paman. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, sa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay ng kay Jesus, laging may galak sa tuwing na islon. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatya. Di nag-iingita, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawi sa Diyos nating mamasalain. Hindi mo na tayo ng mga kapatid upang magkasama-sama. Salamat po Panginoon ko sa kabiyaya, ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, ang tunay na dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat binigay mo, pati na ang buhay mo, matay ka na sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami yung kukunin na, at hangin na makikita, at tayo'y magsama-sama. Lahat binigay mo, pati na ang buhay mo, matay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Salamat po Panginoon ko sa kabiyaya, ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, at tunay na dakila mo, hinimig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? May galak, may tuwa, saya sa piling ng Diyos, sa hirap na puso ay nalalaho. May awit, may siyaw sa pagpupuri para sa Diyos. Kahit ng puso bilang pala niyang lubos, handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kalangan, handog niya ay kalakasan sa bawat puso nagmamagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba
ay para lang sa Kanya. Handog ka ay kapayapaan, handog ka ay kagalakan, handog ka ay kalakasan sa bawat puso't nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pasama ay para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, siya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap na puso ay nalalago. Mayawi, siyaw sa pagpupuri para sa Diyos. Dahil ng puso pinagpala niya ang lubos. Handog na ay kapayapaan, handog na ay kagalakan, handog na ay kalakasan sa bawat puso nagpamagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pasama ay para lang sa Kanya. Handog ka ay kapayapaan, handog ka ay kagalakan, handog ka ay kalakasan sa bawat puso nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at awit ng pasama para lang sa Kanya. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko. Ang kailangan ko'y kalakasan ko, Ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pumuli, ang pangalan mo'y darakilain. Walang siyo may hahamig, awit ko iyong hingin. Dahil ang aking nadarama sa tuwing kabiring ang puso ko'y sumisilap. Kapag siyo'y sumasama, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kabiring ang puso ko'y sumisilap. Kapag siyo'y sumasama, ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko ito. Ang kagalakan ko'y kalakasan ko, Ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang purihin, ang pangalan ko'y dadakilain. Walang siyo may hahamig, awit ko iyong hingin. Langit ang aking nadarama sa tuwing kapiling ang puso ko'y sumisilap. Kapag siyo'y sumasama, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko'y sumisilap. Kapag siyo'y sumasama, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, hawinan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wakas sa puso ko. Pag-ibig ko'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na magtitiwala. Tayo'y Kanyang kilala upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya.
luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawinan ka ng may tuwa. Dakilan mo, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig ko'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos ng tiniwala, tayong kanyang hinala upang purihin siya. O kay sarap talagang magbuhi sa'yo, Panginoon. Hindi na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay ahawin, nagpapulit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Kay sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Hindi na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay ahawin, nagpapulit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Kung ating pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo tinalakan. Hindi ko kayang sinin, hindi ko kayang sukahin. Yes, Lord! Ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Yes, Lord, hallelujah. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako'y may lalapitan. Ikaw ay susang ang sandigan, hindi mo ko pinabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin. Ang pag-ibig ko, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig ko. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig ko. Ako'y masasaya sa piling mo. Buhay ko na purihin ka, buhay ko na sa'yo sumamba. Wala nang ibang nalaisip pa, kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na purihin ka,
buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang naisip kundi pasalamatan ka. Buhay ko na purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang naisip kundi pasalamatan ka. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin ang katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y masasaya sa piling mo. You lifted me up You lifted me from the up miry clay. from the miry He clay. planted my He feet planted my feet along the highway, along the highway. and it's the reason why That's the reason why sing and shout. I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 and lifted me up, up, up. He lifted me up He lifted me from the up miry clay. from the miry clay. He planted my He feet planted my feet along the highway, so along the highway. and it's the reason why That's the reason why I sing and shout. I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 and lifted me up, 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 happy, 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 so happy, happy, hallelujah. Praise God, I'm a Christian, who living as the I word. believe no doubt. I want you to know how happy am I. But I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 slow. Happy in the Lord. Praise God, praise God, to living as the word. I believe no doubt. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Lord, I will pay, yes, I will pay what you want me to pay. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Bye-bye tayo sa lahi. Yes, Lord, handa sa atin. Kung tayo naroon na, puso natin masaya. Bye-bye tayo sa lahi. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Bye-bye tayo sa lahi. Kung handa sa atin, kung tayo naroon na, puso natin masaya. Bye-bye tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Magagawa natin ang lahat, halang-halang sa Panginoon. Sa bagay na di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema.
isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magkagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Hesus. Sa bagay na di makagawa na mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Ay umawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay kailan pa man. Ay umawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Ay umawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay kailan pa man. Ay umawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay. Hindi ba ang Diyos ay buhay? Hindi ba ang Diyos ay buhay? Hindi ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramang sa buong katawan. Hindi ba ang Diyos ay buhay? Diyos ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramang sa buong katawan. Nagdaramang sa kamay, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa buong katawan. Hindi ba ang Diyos ay buhay? Hindi ba ang Diyos ay buhay. Hindi ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramang sa buong katawan. Nagdaramang sa kamay, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa buong katawan. Hindi ba ang Diyos ay buhay? Hindi ba ang Diyos ay buhay. Hindi ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramang sa buong katawan. Nagdaramang sa kamay, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa buong katawan. May kagalangan sa aking puso, may kagalangan sa aking puso. Walang tanggapin si Jesus Cristo, may kagalangan sa aking puso. I have you a leader in my heart, I have you a leader in my heart. Since Jesus set me free, I have you a lead, I have you a leader in my heart. Ang aking puso'y may kagalangan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalangan na gawin sa tamang kaniyang gawa. Sinil na ako Babalik din mo upang tayo kukunin niya karahigan sa kahiyan, sa kalakitan, at sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalangan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalangan na gawin sa tamang kaniyang gawa. Sinil na ako babalik dito upang tayo kukunin niya karahigan sa kahiyan, sa kalakitan, at sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pupurihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin siya.
Si Jesus din nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Nagbigay ng kalakasan, Purihin siya. nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, Purihin siya. si Jesus din nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, Purihin siya. nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, bigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus na galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon kalakasan. Kung nais bigalak, awitan po ang Diyos. Kung nais bigalak, awitan po ang Diyos. Kung nais bigalak, awitan po ang Diyos. Galak na Panginoon kalakasan. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa Diyos. Galak na Panginoon kalakasan. Kung nais bigalak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magpuri ka sa Diyos. Galak na Panginoon kalakasan. Kung nais bigalak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magtapat ka. Kung nais bigalak, magtapat ka sa Diyos. Galak na Panginoon kalakasan. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory, amen. In the name of Jesus, the devils will have to be far away. In the mighty name of the Lord Jesus, and every hope stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have the victory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, Praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost to find us, giving the life, giving the life, giving the life. It's the Holy Ghost to find us, giving the life. Jesus, giving the life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord.
His soul hold me, oh, pumping up time, pumping up time, pumping up. His soul hold me, oh, pumping up time. Jesus, pumping up His time. Hallelujah, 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 hallelujah. His pumping, pumping, pumping my soul, singing, shouting, would you sing me home? Some people like to stand in, Jesus save my soul. Pumping, pumping, pumping my soul, pumping, pumping, pumping my soul, singing, shouting, would you sing me home? Some people like to stand in, Jesus save my soul. Pumping, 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 pumping my soul. That's pumping, pumping, pumping my soul, singing and shouting. Jesus save me home. People like the sun, Jesus save my soul. Something bumping, bumping, bumping my soul. Yes, bumping, bumping, bumping my soul. Singing and shouting, would Jesus save me home? Some people like the sun, Jesus save my soul. Something bumping, bumping, bumping my soul. Yes, bumping, bumping, bumping my soul. Singing and shouting, would Jesus save me home? People like the sun, Jesus save my soul. Something bumping, bumping, bumping my soul. Bumping, bumping, bumping my soul. Singing and shouting, would Jesus save me home? People understand Jesus save my soul. Something bumping, bumping, bumping my soul. Yes, bumping, bumping, bumping my soul. Singing and shouting, would Jesus save me home? People understand Jesus save my soul. Something bumping, bumping, bumping my soul. Yes, bumping, bumping, bumping my soul. Singing and shouting, Jesus save me home. People understand Him, Jesus save my soul. Something bumping, bumping, bumping my soul. He's the King, oh Kings. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King, oh Kings. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 oh, He's the King, He's the King, oh, He's the Lord, oh, Lord. His name is Jesus, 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 oh, He's the King. Bless the Lord, oh, my soul. Bless the Lord, oh, my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, to bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Lord, hallelujah, hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, to bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat pagsabi ng Praise the Lord! Yung Praise God, at ito po sa minuhala mga masayang nawitin sa ating pinakamamalapis Praise God at hidadako na sa ating mga malumanay nawitin at ibinibigay po kakataon sa ating beloved elder, ating beloved brother June Amaro. Praise God, hallelujah. God bless po sa ating beloved elder, Jen Aquino sa panguna po. Hallelujah, sa joyful awitin natin pinakamahal na Panginoon. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa malumanay na awitin sa ating pinakamahal na Panginoon, tayo po ay manalangin mga minamahal. Opo, dakilat mapagpalang manamit sa langit. Mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa umagang ito, hallelujah. Sa kalayaan, mahal na Panginoon Jesus, na ikay sama-sama pa naming mapagpurihan. Buhay. Mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa pag-iingat mo, bawat isa sa amin na kami pinarating na malulahati sa iyong banal na gawain. At sa mga anak mo, mahal na Panginoon Jesus,
napapunta pala sa banal na gawain. Hallelujah, kahabagan mo sila, mahal na Panginoon Jesus, provide mo po ang kanilang pamasahe, hallelujah, kanilang masakyan, at paratingin mo silang maluwalhati sa iyong banal na gawain dito po sa San Carlos Outreach, Pangasinan, at sa ibang dako, hallelujah, mga outreaches, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ibayong dagat, hallelujah, na magsasagawa ng iyong banal na panambahan sa araw na ito. Mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Ingatan mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Alam ko po, mahal na Panginoon Jesus, ikaw ang mag-iingat, hallelujah, sa amin, at amin pong dinadalangin, hallelujah, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Ingatan mo po, hallelujah. Lusawin mo po, ilihis mo po yung bagyong darating, hallelujah. Cast out, hallelujah, demon yung bagyo na yan, hallelujah. Sama-sama ka naming pasalamatan, purihin, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Dahil sa pagpupuri, hallelujah, may kapangyarihan, hallelujah. Buksan mo po ang bawat isipan, bawat isa sa amin, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. At patawarin mo kami, mahal na Panginoon Jesus, sa lahat ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo. At sa unang panalangin na aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida, amin pong sama-samang sinasaway ang lahat ng mga uri, gawa ng diablo sa aming pagpupuri. Cast out! Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Mga minamahal, hallelujah. Sabi na ating beloved parents in the Lord, hallelujah. Kapag nandito tayo sa ating banal na gawain, hallelujah, wala tayong ibang pinunta dito, mga minamahal, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi na ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, kapag nandito tayo, ibigay natin ang tao sa pusong pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil sa ating pagpupuri, hallelujah, grabe po ang kapangyarihan, hallelujah. Bulay-bulayin mo, mga minamahal, ang bawat liriko sa bawat awitin nating awitin para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Isang tiyak na bagay, hallelujah. Kapag binulay-bulay mo ang bawat liriko, hallelujah, binigyan mo ng importansya ang bawat liriko sa bawat aawitin, pagpupuri natin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yan, hallelujah, matatamasa natin, mararamdaman natin, mga minamahal, ang kanyang matamis at banal na presensya. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Purihin natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, ang katapatan mo'y walang hanggan, puso ko'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, ang katapatan mo'y walang hanggan, puso ko'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Di ako magsasawang purihin ka,
kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Jesus, kailangan kita. Hallelujah. Kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. O Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang may tatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, ang buhay ko'y laan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y baguhin mo. Linisin mo, gamitin mo ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Hallelujah. Jesus, kailangan kita. Hallelujah. Kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. O Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang may tatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, ang buhay ko'y laan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y baguhin mo. Linisin mo ang puso ko ayon sa nais mo. Linisin mo ang
pag-asa mo, bigo sa nais mo, Panginoon. Nais kong magtago sa iyong harapan, ako'y tuluyan lalayo. Minsan may katanungan, bakit kailangan panikay aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam kong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Kay hirap nang wala ka, kahit saglit man lang mo pababayaan. Pagkat sa'yo lang nadama, pag-ibig at galak na tunay sa aking buhay. Minsan may katanungan, bakit kailangan pa kita'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam kong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Minsan may katanungan, bakit kailangan pag ika'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam kong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Minsan may katanungan, bakit kailangan pag ika'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam kong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umibig, O Diyos, sa iyong diin.
para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iiwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Hallelujah. Ika'y ganda ng buhay ko, magmula nang makilala ka. Sa lungkot ng nakaraan, ngayon naging masaya. Salamat po, Panginoon, ang tulad ko'y inibig mo. Nilinisan, inako mo lahat ng sala ko. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal. Sa tulad ko, dukha lamang, O Panginoon. Panginoon, gamitin mo
ka ng sandali na ako'y kukunin na tungo sa iyong kaharian na siyang hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang. O Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Hindi ko kayang mabayaran, hallelujah, ang iyong pagmamahal, hallelujah, sa tulad ko dukha lamang. O Panginoon, gamitin mo ang buhay na hirap ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Hallelujah. Lagi kong nadarama kahit ako'y nag-iisa ang iyong kabutihan at ang iyong katapatan. Ako'y naluluha sa aking kagalakan pag ngayon'y taglay ko na ang pangako mong buhay na walang hanggan. Di kita ipagpapalit, o Panginoon, dalangin ko'y huwag kang magbago. Pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalit, o Panginoon, pagkat dakilan ang iyong katapatan sa habang panahon. Hallelujah. Sa buhay ko'y kanuna kahit na may pagsubok pa, ang panalangin ko sa'yo kailan may magbabago. Ako'y lumuluha sa aking kalalakan pagkat ngayon'y taglay ko na ang pangako mong buhay na walang hanggan. Di kita ipagpapalit, o Panginoon, pagkat ito'y hallelujah, sunod ko sa'yo, di kita ipagpapalit.
panalangin ko, huwag nang magbago. Susunod ko sa'yo, di kita ipagpapalit. O Panginoon, pagkat dakila ang iyong katapatan, sunod ko sa'yo, di kita ipagpapalit. O Panginoon, pagkat ako'y nagbago sa habang panahon. Hallelujah. Salamat sa'yo, aking Ama. Salamat sa'yo, magalikha. Salamat sa liwanag ng araw at buwan. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat, Panginoong Jesus. Salamat sa iyong pagliligtas. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggan pasasalamat ang sa'yo'y aking sasambitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Salamat sa Espiritong Banal. Salamat sa liwanag ng buhay. Salamat sa walang hanggang patnubay mo. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat sa mga magulang ko. Salamat sa mga kapatid ko. Salamat sa lahat ng kaibigan ko. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aking sasambitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aking sasambitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aking sasambitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan.
Salamat sa liwanag ng buhay. Salamat sa walang hanggang patnubay mo. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat sa mga ulan mo. Salamat sa mga kapatid ko. Salamat sa lahat ng kaibigan ko. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat. Ang sa'yo'y aking sasabihin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggang pasasalamat. Ang sa'yo'y aking sasabihin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanan na gawa laban sa'yo. Nagtatapat, sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di ba ang karapat-dapat sa kabanalan mo? Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, O aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habag ngayon kailangan mo. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan ako'y ako'y mo. Lumalapit, di ba ang karapat-dapat sa kabanalan mo? Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, O aking Isus. Lumalapit, di ba ang karapat-dapat sa kabanalan mo? Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, O aking Isus. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pang mga kasama. Kay layo naman damdamin na, kay tagal
hanggang kailan pa hihintayin. Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin, O Jesus. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang ibang Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. Hallelujah. Dati ako ay parang bang nag-iisa, kahit mayroon pa mga kasama. Kay layo naman damdamin na, kay tagal hanggang kailan pa hihintayin. Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin, O Jesus. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang ibang Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita.
minsan'y dumarating ang mga pagsubok sa buhay ko. Para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin sa buhay ko. Hallelujah. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo. Si Heso Kristo, ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, oh. Walang imposible sa Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Bakit minsan ika'y dali nating lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana? Kapag dumarating na ang mga pagsubok sa buhay mo, saka ka palang tatawag sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo. Nadirigmay si Heso Kristo, ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, oh. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, oh. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Glory to God. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Mga gawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mo mahalaga. Sa buhay ko ngayon aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, na may kabutihan. Mga gawa mo'y tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mo mahalaga. Sa buhay ko
Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Mga gawa mo ay tunay na kahangahangan. Mula sa wala ako'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, natin kabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y binawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo espesyal. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y binawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. You are my habit, always forgiven, I will love you. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, drinking with dresses, until you came. Now I live only simply to worship your name. I waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you was wrong with love in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in a world when I was spinning around. You stopped the spinning, give me a beginning from a solid ground. The life was a purpose, life was a circle since I found you, Lord. I wish forever, take me and never let me live your word. I waited so long, but I saw I was wrong and I'm loving you. It took me some years, some pain, and some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong with love in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. As for me, I will behold thy face and righteous face. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteous face. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. Napakabuti mo sa akin, hindi
pasasalamat ang ihahandog kong tulad. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Marapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin, isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin, sa iyong harapan, huwag mo ako aalisin. Ang Espiritong Banal pamaghariin, ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalikan ako'y gawin mong tapat. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, free throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus forevermore. Mayroon akong kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Marunong siyang magpatawad kahit nakalima. Hindi kanya pababayaan sa oras ng pag-ibigan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Kapag di na magkaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay rami man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking hinahin sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa tron. Sa puso ko'y may kumakatok, di siya pinabuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko'y masaya. May bahay ako sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kaawitan sa mga tamang mamahalin ng gawain. Siya'y nangako babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa barat, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa barat, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa
the day. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Let us rejoice. Let us rejoice and be glad in it. And be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day. This is the day that the Lord has made. I am free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. Yes, I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water when I thirst no more. He gives me living water when I thirst no more. He gives me living water when I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, that's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me, that's bubbling up inside. My Jesus is bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's singing, shouting, for Jesus made me whole. The people understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Singing, shouting, for Jesus made me whole. The people understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His Praise the Lord! Hallelujah! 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 Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord! Amen. Praise the Lord! Hallelujah! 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 Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah! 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 Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, ako po'y nagpapabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah! At lagi natin inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Strand Almeida at ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po'y bumabati sa kanila pong beloved children sa buong angkan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Strand Almeida at ganoon din ako bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir. Ganoon din sa kanilang mahal na kay Ate Vincier. At ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon. Hallelujah. Sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah. Sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tayo muling lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos, hallelujah. Na muli tayo po tayong nagkatipon-tipon ng mahal. Ganito nalulugod ang dakilang Diyos, hallelujah. Na kahit may bagyo, umiihip ang matinding hangin ng mahal, ang mga anak ng Diyos hindi mapigilang magpuri sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah.
Siguradong grabing pagpapala ito, minamahal. Hallelujah. Sa ating patuloy na pagsaway niya, minamahal, ang bagyong yan, malulusaw yan sa pangalan, pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Kung minamahal, ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran na hindi siya nagpapabaya kahit kailanman. Sa ating mga buhay, nandyan laging pumapatnubay ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa ating buong maghapon na gagawin ito, wala tayong ibang gagawin, lalo na po sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga beloved viewers, buong maghapon tayo magpupuri sa buhay na Diyos. Hallelujah. At ang isang lululhatiin, minamahal, hallelujah. Isang tiyak na bagay kung ating isang seryosong lululhatiin, buong puso at buong kaluluwa, minamahal. Hallelujah. Ano man ang ating kahilingan, lalo na ang bagyong yan, lulusawin sigurado yan ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah. Walang imposible sa ating Diyos na pinaglilingkuran, lalo na ang mga Kristiyano. Talagang ang mga anak ng Diyos ay nagkakaisang dumadalangin, hallelujah. Sigurado ang katugunan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Para po sa kapanan po nating mga minamahal na bisita, beloved viewers, hallelujah, sa buong maghapon ito, walang gagawin ng mga anak ng Diyos dito, minamahal, kundi magpupuri na magpupuri na magpupuri. Kagaya po kanina, minamahal, nakalipas po ang pag-awitan ng mga joyful at mga solemn song. At ngayon pa rin, minamahal, ito'y bahagi ng pagpapatotoo, minamahal, ito pa rin ay uri ng pagpupuri at pagdudulhati sa Diyos, hallelujah. Kaya sa buong maghapon ito, minamahal, puro pagdulhati at pagpupuri sa dakilang Diyos, hallelujah. Ito ay mga personal na karanasan ng mga anak ng Diyos na kung saan dati-dati nung hindi pa napabilang sa ministeryo, ito minamahal, grabe, mga karamdaman, bisyo, walang kagalingan na karamdaman, minamahal, nag-aantay na lamang ng kamatayan. Ang iba sa amin, napakagulo ng buhay, mga miserableng buhay. Nandun ang iba, magpapakamatay na lamang, minamahal, hallelujah. Ngunit, hallelujah, nung kinahabagan ng dakilang Diyos, ang bawat sa amin, minamahal, hallelujah, nandun minamahal kami kinahabagan at gano'n na bago ang aming mga buhay, pinagaling ang aming karamdaman, hallelujah, hallelujah. Kami nag-aantay na lamang ng kamatayan, ngunit ilang pong taon nang lumipas, buhay na buhay pa rin, pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na bisita, mga problema meron kayong mga isa ating beloved viewers, makinig po kayong mainam sa portion ng minamahal. Ito'y paghahayag ng mga buhay na patotoo na ito'y ayon din sa kalooban ng Diyos na sinasabi po ng banal na kasulatan. Na talagang nandun minamahal na talagang dapat ihayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ito'y grabing pagpapala, minamahal, hallelujah. Sabi nga po ng Mateo 24:14, at ipangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanlibutan sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa, at kung magkagayoy darating ang wakas. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sabi pa nga ng Hebreo 13:15, sa pamamagitan nga niya magaghandog tayong palagi ng mga hain ng pagpupuri sa Diyos sa makatuwid baga ang bunga ng mga labi na pagpapahayag sa kanyang pangalan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. So ito'y minamahal, ito'y kalooban ng Diyos na talagang dapat ihayag. Ito yung dapat talagang ipamalita sa buong mundo, sa buong daigdig, minamahal, hallelujah. Kaya po tayo lubos sa pinagpala, dahil tayo nakalay, minamahal, talagang buong mundo ating maihayag yung ating mga patotoo. At tunay, minamahal, maraming pagpapalain ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, hallelujah, ating pong pinaghahanda ang ating mga kapatid na mapapalad na magbabahagi ng kanilang buhay po na patotoo. Ating pong pinaghahanda ang ating mahal na kapatid, ating beloved brother Stephen, ano po ito? Route po? Route po ito. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, ating beloved brother Stephen Route. At pangalawa po ang ating beloved sister Arlinda Rosuelio. Erlinda. Amen, praise the Lord. At ang pangatlo po ang ating beloved brother sister Ronabel Solomon. Ronabel po ito. Amen, praise the Lord. Ronabel. Amen, praise the Lord. At ang pangapat po ang ating beloved brother Tirso Serafica. At ang panlima po ang ating beloved sister Joy Solomon. At ang panganim po ang ating beloved sister Crescent Bigaong. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sila po ang mga anim na mahal na mga papalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo.
At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong bibigyan po pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Stephen Raut. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Arlinda Rogelio. Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakilat, pagsamba ay tangi lamang sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati po sa ating minamahal na magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Ating beloved Pastor Will Distrada Almeda. Pagbatiin po sa ating beloved Assistant Pastor, hallelujah, Lina si Almeda. Ganun din po, ang pagbati ay pinaabot ko po sa ating ordained preachers, sa ating mga manggagawa sa mga, hallelujah, mga awit, maging sa inyo mga beloved brethren, hallelujah, sa po magpagpalang araw sa atin, hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon at nabigyan po ako ng pagkakataon na mapasalamatan, dakilain, luwalhatiin ang kanyang dakilang pangalan. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Isa pong kagalakan na makasama ko po kayo sa araw na ito sa pagpupuri mga minamahal. Pasalamatan ko mahal na Panginoon na kami po ay nadako dito sa lugar na to. Bagamat masama ang panahon ngayon mga minamahal, talagang nakarating kami maluwalhati at maligtas sa lugar na to mga minamahal. Amen. Praise the Hallelujah, Lord. praise the Lord. Pasalamatan ko ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa kanya mga kabutin, mga pagpapala, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. May salaysay ko lang mga minamahal kung paano ako, dati po ako mga minamahal na isang kabataan mga minamahal na nawala sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Dati po akong manunugtog sa ating banal na gawain, ngunit sa katigasan ng aking ulo mga minamahal. Misa po ako nawala. Hallelujah, praise the Lord. Nandiyan na. Naranasan ko po na lahat mga minamahal. Nandiyan na nagkakaroon ako ng mga bisyo. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, sa mga panahon na yan, nandiyan na, magulo na po yung buhay ko mga minamahal. Yung dating maayos mga minamahal, na tunay na hindi na po ako nakakadalo. Hallelujah. Talagang tuluyan na po kong nawala mga minamahal kahit niyayaya ko ng magulang ko na dumalo, talagang yung katigasan ng ulo ko mga minamahal, talagang nandyan na umiiral. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, noong mga panahon na yan mga minamahal, nandyan na, bagamat nawala ako sa mahal na Panginoon, dati akong ginagamit bilang manunugtog, nandiyan na may desire pa rin ng puso ko mga minamahal na bumalik. Hallelujah, praise the Lord. Alam nyo mga minamahal, nandiyan na ang aking beloved mother, mga minamahal, bago siya kunin na ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Nagbili ng aking mahal ng ina. Ang sabi niya, anak, bumalik ka. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Bumalik ka, huwag mo sayangin ang binigay sa'yo ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Nandyan mga minamahal, nakatigasan pa rin ang aking puso. Hallelujah. Nandyan na, binaliwala ko po yan. Hallelujah. Nandyan na, dumating na taon mga minamahal ang lumipas. Nandyan ang beloved uncle ko na nagturo sa akin na sa pagtugtog mga minamahal sa dako ng Baguio. Nandyan na, bago siya kunin ating mahal na Panginoon, nandiyan na nagbilin din siya. Hallelujah. Sabi niya, huwag mo sayangin ang talentong binigay ng mahal na Panginoon, bumalik ka. Alam niyo mga minamahal, nandiyan pa rin ang katigasan ng aking ulo. Hallelujah. Nandiyan ang aking katigasan ng aking puso na umiiral ang pride, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan mga minamahal, lumipas pa rin ang taon mga minamahal. Nangusap na ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Sa pamagitan ng panaginip mga minamahal, isa po akong bus driver sa Manila. Hallelujah. Habang binabagtas ko po SLEX mga minamahal, nandiyan na ang sakay ko po ay 64 souls mga minamahal. Puno po yung bus na lulan ko. Hallelujah. Nandiyan na nakatulog ako mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na hindi ko alam mga minamahal, yung bus na minamaneho ko sa Kapaguran mga minamahal, daan-daan na akong kumakabig papuntang service road. Hallelujah. Tunay mga minamahal, yung bus, nahulog na po yung gulong sa kanal. Hallelujah. Talagang lumagabog na mga minamahal. Hallelujah. Nagsigawan na yung mga sakay ko pasahero. Alam nyo, nalimpungatan ako mga minamahal. Pagdilat ko, nandiyan na napreno ko agad mga minamahal. Nanlumo ako, sabi ko, hallelujah, wala na. Bunggo to. Sigurado may damage.
Hininto ko yung bus, mga minamahal, upang tignan yung damage ko. Hallelujah. Pagbaba ko, mga minamahal, anong himala na ating mahal na Panginoon. Talaga pinag-ingatan ako na ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kahit gasgas, mga minamahal, talagang hindi ko po inabot yung pader ng service road. Pinag-ingatan kami na ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Alam nyo, mga minamahal, akala ko mga minamahal, tsamba lang. Yun na pala ang pagtawag na ating mahal na Panginoon. Lumipas ang araw na panaginipan ko na ating beloved pastor. Nangangaral, matapang na nangangaral. Sabi niya, sa huling pagtunog ng trumpeta, babalik ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Alam niyo mo, mga minamahal, bilang isang manunugtog, isang trumpeter, hallelujah, nadurog ang aking puso, hallelujah. Andyan ang kasabikan, mga minamahal. Gusto kong bumalik, pero nahihiya ako. Gusto kong bumalik, natatakot ako. Sa tagal kong nawala, mga minamahal, kulang-kulang 6 na taon, nandyan ang mga tawag sa akin, hindi ko pinansin, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nandyan na, habang ako po ay nakapila sa terminal sa Ayala, Makati, hallelujah. Nandyan na, habang nag-scroll po ako sa social media, nandyan nakita ko po na may promotion. May piso sale, mga minamahal, papuntang Cebu Pacific, hallelujah. Nandyan na, pagkita ko, Cebu City. Cebu City. Cebu City, hallelujah. Yun na pala ang pagtawag muli na ating mahal na Panginoon. Hindi ko na malaya ang sarili ko, mga minamahal. Nagbubuk na ako, hallelujah, papunta na Cebu City. Hallelujah, nandyan na. Wala akong kilala sa tao ng Bisaya, mga minamahal. Hindi ako makaintindi ng Bisaya. Hallelujah. Wala akong kamag-anak. Wala akong kaibigan. Hallelujah. Sinunod ko lang ang pagtawag na ating mahal na Panginoon. Nandiyan na. Dumating ang araw ng flight ko, mga minamahal. Wala akong ibang dala. Kapirasong damit. Wala ako kahit long sleeve, sapatos, pantalon. Hallelujah. Sa tagal kong hindi dumalo. Pagdating ko ng Cebu City, mga minamahal, nandiyan na. Anong kagalakan, mga minamahal? Bagamat hindi kami magkaintindihan nung sinakyan kong tricycle, mga minamahal, dahil hindi talaga ako makaintindi ng Bisaya. Hallelujah, talaga ang ating mahal na Panginoon gumawa ng kaparaanan. Nakarating ako sa dako ng Lapu-Lapu City, hallelujah. Nandun ko muli natagpuan ang unang pag-ibig na ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Alam nyo, mga minamahal, hindi ko akalain na ang banal na gawain ng ating mahal na Panginoon ay patuloy at patuloy na lumalago. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Andyan, mga minamahal, yung kagalakan ko. Gusto ko bumalik. Hallelujah. Andyan, mga minamahal, may mga kapatira, mga worker, mga nagtaka sila, mga minamahal, dahil may bisita. Ang dala ko, mga minamahal, instrumento lang. Hallelujah, praise the Lord. Nandiyan na, tuloy-tuloy na, mga minamahal. Napaka-smooth ng transition, mga minamahal. Yung dating buhay ko, mga minamahal, na parang wala ng pag-asa. Hallelujah. Unti-unti nang binabago natin, mahal na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah. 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 Alam niyo po, yung trabaho ko bilang bus driver, iniwan ko yung mga minamahal. Pinili ko ang pagkatawag na ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Alam niyo, nagpunta ako ng Cebu nang wala. Hallelujah. Tunay, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon, hindi maikli ang kamay. Andyan, mga minamahal, at ng pangangailangan ko, talaga pinoprovide, pinagkaloob ng ating mahal na Panginoon. Andyan, mga minamahal, tuloy-tuloy na po. Nang dati, mga minamahal, naghahabol ako ng pagpapala. Hallelujah, praise the Lord. Ngayon, mga minamahal, nagtataka na lang ako minsan. Ang pagpapala, hindi ko pa hinihiling, talagang dumarating na. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Talagang napakabuti ng ating mahal na Panginoon. Right, amen. Isa pong kagalakan, mga minamahal, ang luwalhatiin ang kanyang dakilang pangalan. Hallelujah. Pasalamatan ko rin, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon
sa kanyang mga himala, hallelujah, praise the Lord, sa mga kagalingan, way back mga minamahal, February 22, 2012, mga minamahal, 9:54 p.m., hallelujah, tandang-tanda ko po yung gabi na yan, hallelujah. Graduating po ako ng mga panahon na yan, nandyan na, ako po ay nabanlian ng tubig, mga minamahal. Isa po akong children's choir sa dako ng Binyan Sukat, hallelujah. Binyan Station, mga minamahal, hallelujah. Nandyan na. Nabanlian ako ng tubig sa buong likod ko, mga minamahal. Alam niyo po, nandyan na. Yung likod ko talaga umabot ng 3rd degree burn, hallelujah, praise the Lord. Nandyan na aking mga magulang, mga minamahal. Bagamat, andyan na yung mga panahon na yan, mga minamahal, yung aking mga magulang ay inuusig po ng aking mga grandparents, hallelujah. Naalala ko, mga minamahal, aking beloved father, hallelujah. Nagkakasagutan sila dahil gusto ng aking lola, mga minamahal, dalhin na ako sa ospital. Dahil mag-iisang buwan na akong bedridden. Yung likod ko parang hindi gumagaling, mga minamahal. Na talaga nabubulok na, hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, narinig ko yung usapan nila. Subang ang aking mahal na ama, nanindigan sa aking grandparents. Ang sabi niya, Ma, Pa, dito namin papatunayan na Diyos namin pinaglilingkuran ay totoong buhay. Hallelujah, praise the Lord. Nandyan, mga minamahal, lumipas pa ang araw, hallelujah. Nandyan na tumawag na mga minamahal dahil sa tagal na mga minamahal, hindi na makatiis yung aking beloved grandparents. Tumawag na po ng ambulansya ng barangay, hallelujah. Talagang no choice na, talagang dinala ako sa ospital, hallelujah. Ang aking beloved mother talagang pinairal niya ang mga turo nating beloved grandparents, hallelujah. Nandyan na talagang by faith, mga minamahal, ang sabi na aking ina, lilinisin lang yung sugat, walang i-apply na gamot. Hallelujah. Alam nyo po, pagdating sa ospital, talagang yung likod ko, kinakayod, mga minamahal, tinatanggal yung nabubulok na laman. Hallelujah. Alam nyo, yung mga panahon na yan, mga minamahal, graduating po ako noon, grade 6 ako. Umabsent na ako, mga minamahal, sa kahigpitan ng school. Wala na akong pasok, mga minamahal, wala akong record ng buong 4th grading yan, mga minamahal. Sa ospital, nung nililinis ang aking likod, hallelujah. Nandyan na yung aking beloved mother, tuloy-tuloy na nagpupuri, hallelujah. Ang ating mahal na Panginoon ay tunay na mapaghimala, hallelujah, praise the Lord. Andyan, mga minamahal, parang magic, instant, yung aking likod, mga minamahal. Pagtapos tanggalin yung nabubulok na laman, instant pinatuyo na ating mahal na Panginoon. Walang gamot. Hallelujah. Praise the Lord. Andyan, mga minamahal, na hindi nga nagtapos dyan ang himala. Dahil graduating nga po ako noon, instead na drop out na ako dahil wala po akong pasok, mga minamahal. Wala po akong record. Andyan na ang ating himala ng mahal na Panginoon. Hinipo po ang puso ng aming principal, ng aking mga guro. Hallelujah. Nandyan, mga minamahal. Nagtaka ako, mga minamahal. Ako po ay nakapagtapos ng elementarya, hallelujah, may diploma, hallelujah, praise the Lord. At hallelujah, pasalamatan ko ating mahal na Panginoon sa kanyang mga pagpapala, sa kanyang himala, hallelujah. Mula sa pagpapalang spiritual, hallelujah, material, hallelujah. At hanggang dito na lamang po, muli, ang pinakamata sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakil at pagsamba ay tanging lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Sus po lamang. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Kulang na palang pakyan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Stephen Rout sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Grabe magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit manamahal, hallelujah, isang napakahirap na sitwasyon ng bagay, manamahal. Kung tayo sa ating patuloy na paglilingkod, ay talagang tatalikod tayo sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Talagang tunay magiging miserable ang ating mga buhay, hallelujah. Dahil sabi ng banal na kasulatan, kapag ka umalis ang Espiritu ng Diyos, talagang makikita yan ng Espiritu umalis sa atin ng unang minamahal at mag-aaya pa yan ng grabe, 7 masigit pa. Kaya medyo magiging miserable talaga kapag tayo tatalikod sa ating dakilang Diyos. Kaya mahirap na bagay kapag tayo malayo sa ating pinakamamahal na Panginoon.
Ngunit ang ating Diyos ay talagang Diyos na mahabagin, Diyos na mapagpala, hallelujah, talagang hindi titiisin na mahal ang Panginoon, hallelujah, na hindi balik ang kanyang mga anak, hallelujah. Kaya ganyan kabuti at kabait ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga grabing pagpapalang yan, grabing mga himalang yan, kagalingan natin buhay, walang ibang nais ang ating dakilang Diyos kundi maayos ang ating buhay sapagkat tayo mahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord, hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y Iyong marinig lahat ng pagsamo ko, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. Oh, Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng ating buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Palakpakan mo rin pinakamamahal na Panginoon. That's we gonna praise the Lord. Gonna praise the Lord, hallelujah. Tayo pa manatili na tayo manamahal. Tayo pakisabay sa makalangit na din na dadaling beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sa pagtunog ng trompeta, sa pagtunog ng trompeta, si Jesus ay darating na.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah. Glory to the Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Glory to the Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Glory to you, my Lord God. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to the Jesus. Hallelujah. Maraming salamat sa iyong kabutihan ng Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Habang ka sa amin, mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin to praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Hallelujah. Tunay may mahal. Hallelujah. Talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na lagi tayong sinasamahan, minamahal. Hallelujah. At tayo po tuloy-tuloy na po minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved sister Arlinda Rosario. At sundan po siya ng ating beloved sister Ronabel Solano. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, sa ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Almeda at minamahal na Assistant Pastor rin na si Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved family, Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren. Isang magandang tanghali na po sa atin lahat, mga minamahal. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinapasalamatan ko po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa aking mahal na anak na bunso, mga minamahal. Nung bago po mangyari yung lindol, mga minamahal, sa dako po ng Cebu, andyan po yung aking mahal na anak na talagang pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil bago po mangyari yung lindol na yung mga minamahal, nandyan po siya sa dako po ng Cebu, mga minamahal. Ngunit siya po ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus bago po dumating yung mga hallelujah, praise the Lord. Pumunta po siya ng Leyte, mga minamahal. Tama-tama po, mga minamahal. Siguro mga isang araw bago mangyari yung mga minamahal, pumunta na po siya ng Leyte, mga minamahal. Bagamat apektado rin po yung Leyte, mga minamahal. Ngunit hindi po kasing lala na nangyari po sa dako po ng Cebu, mga minamahal. Hindi ko po pinapasalamat. Hindi po ako natutuwa sa nangyari sa Cebu, mga minamahal. Ako'y naglubos na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya sa aking mahal na anak. Hallelujah, praise the Lord. At ito nga lang din po, mga minamahal, itong nangyaring baha po sa dako po ng Cebu, mga minamahal. Andyan din po, mga minamahal, na bago po dumating yung baha na yan, bagyo na yan, mga minamahal, sa dako po ng Cebu, mga minamahal. Siya rin po ay nakaalis na po papuntang Leyte, mga minamahal. Kaya lubos-lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa aking mahal na anak, mga minamahal. Sariwain ko lang po, mga minamahal. Nung nakaraang buwan ng August, mga minamahal, hindi po lingid sa ating lahat, mga minamahal, andyan talaga na dumanas po tayo na medyo malawakang baha, mga minamahal. Mga minamahal, hindi po kami nakaligtas sa baha na yan. Ngunit hindi po sa amin tahanan, mga minamahal, doon po sa may dako ng bukid namin, mga minamahal, na kung saan nandun po yung aming fish pan, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, na talagang kung iisipin, dahil bigla-bigla po yung pagtaas ng tubig, mga minamahal, andyan, mga minamahal, na yung parang tambak po ng pispan namin, mga minamahal, talagang lubog po, mga minamahal. Siguro pag pumapak ka doon, mga kalahating binti. Na kung iisipin, mga minamahal, yung mga isda doon, mga minamahal, talagang nakalabas na, mga minamahal. Sabi ko nga po, mga minamahal, siguro talagang gano'n lang ang buhay. Sabi ko, mga minamahal, kasi hindi naman po kasi talaga, mga minamahal, pero yung puhunan din noon. Eh sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kung pagsubok sa aming buhay ito, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Basta wag lang niya kami pabayaan, mga minamahal, wag niya ako pabayaan malungkot. Basta, mga minamahal, tanggap ko po, mga minamahal, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andyan, mga minamahal, na talagang hindi na po ako umaasa, hindi na po kami umaasa, mga minamahal, na may mga natira pa talaga, mga minamahal, doon sa pispan namin, mga minamahal. Ngunit andyan ang kahimala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinag-ingatan niya po yung aming palaisda, mga minamahal. Praise the Lord. Andyan, mga minamahal, na imbis na malugi kami, mga minamahal, andyan po yung tubo namin, mga minamahal, talagang doble po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Pinapasalamatan po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga papapalang niya, mga pag-iingat, mga minamahal. At sariwain ko rin po, mga minamahal, nung pinagbubuntis ko po yung aking beloved son na bunso, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na
Sa panganay ko po kasi mga minamahal, cesarean po ako. Tapos nung sa bunso ko po mga minamahal, ako po'y nagpuri sa ating pinakamamahal, nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na mga anak ng normal, mga minamahal, dahil mahirap po pag CS. Andyan po mga minamahal, dumating po yung aking panganganak. Andyan po mga minamahal, nung dinala po ako ng aking beloved hipag, ate po mga minamahal, sa ako po ng pamilya. Andyan po mga minamahal na sabi ng doktor, hindi daw po ako pwedeng manganak ng normal kasi cesarean po ako sa una. Pero ako po habang nagli-labor po ako mga minamahal, wala po akong tigil sa pananalangin na manganak po ako ng normal mga minamahal. Andyan po mga minamahal nung unang isasalang na po ako, dadali na po ako sa operating room, mga minamahal, pinahiga na po ako sa stretcher para dalhin sa operating room. Andyan mga minamahal na may dumating na pasyente na kailangan unahin dahil nanganganib yung buhay niya mga minamahal. Binali po ako ulit mga minamahal sa labor room. Hanggang sa pangalawang pagkakataon mga minamahal, pinahiga ulit ako sa stretcher para dalhin sa operating room. Ngunit may pasyente ulit mga minamahal na kailangan unahin. Hanggang sa pangatlong pagkakataon mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minamahal na ipapasok na talaga ako doon sa, binuksan na po yung kwarto, ay yung pintuan ng operating room mga minamahal upang ipasok ako doon dahil ako na yung susunod. Ngunit andyan mga minamahal na may dumating ulit na pasyente, mga minamahal na kailangan unahin dahil 50-50 na po yung buhay mga minamahal. Pagbalik po sa akin sa Mayo Delivery Room mga minamahal, andyan pumasok po yung doktor na mag-a-assist sa akin. At tinignan kung manganganak na ba ako hindi mga minamahal. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, sabi ng doktor, mga minamahal, dali na sa delivery room ito dahil lalabas na yung bata. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ako po'y nanganak ng normal, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapalang pisikal, pagpapalang financial at pagpapalang spiritual. Ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Talakpakan po ng pinakamamahal na Panginoon. Lahat sa bigyan ng praise the Lord. Heaven, praise the Lord, hallelujah. Ganyang kabuti ng ating Diyos sa pinaglilingkuran, hallelujah. Grabe mahal. Sa ating kailingan na grabe ganyang mga anak ng normal, napakahirap, lalo na talaga cesarean sa una, mahal. Talagang maging sa sitwasyon ng isang tao, talagang grabe nervous naman mahal. Ngunit talagang buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Ang Diyos sa mapagkima, walang bagay na imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng bagay ay posible sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Yan kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay na sa ating patuloy na paglingkod. Walang kalugyan na mahal. Lahat ito'y grabing pagpapala man mahal. At talagang mananagana ka sa mga biyad pagpapala, pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tayo pituloy-tuloy na po minamahal sa pagbabahagi ng buhay ng patotoo at ating na po binibigyan po pagkakataon sa ating beloved sister Rona Bel Sulanon. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Tirso Serafica. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, Amen, praise the Lord. Hallelujah. At ako po'y nagbibigay ng dobling pagalang po sa ating beloved parents in the Lord at sa kailang di malilimutang turo at aral ng ating beloved dearly Honorable Pastor Will D. Almeda at ang ating beloved Assistant Pastor Linus C. Almeda at sa kanilang po mga beloved children at sa inyo po mga minamahal, magandang araw na po. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakmamahal na Panginoon Jesus na pag-iingat po sa amin. Hallelujah. From Quezon City po to San Carlos City. Hallelujah. Andyan po yung pag-iingat ng mahal na Panginoon Jesus po sa amin. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Akin pong sariwain po ang buhay na patotoo na pinagkaloob po sa amin at yung pinakmamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay nasa po way back 2014 po sa dako po ng Quezon City po sa Amoranto. Hallelujah. Nung time po na yan, ako po ay nagdadalang tao po sa aking panganay na anak na kung saan po, nung pinanganak ko po ito po ay nagkaroon ng infection sa kanyang pusod. Na yung sabi po ng doktor, yung infection na po na yan, ikakalat po yan sa kanyang buong katawan na magkakos daw po ng pagtitirik ng kanyang mga mata at kukumbulsinin daw po siya. Hallelujah. Noong mga time po na yan, bilang baguhan po talaga sa mahal na Panginoon Jesus at nauna na pong nasave ang aking beloved husband, pinaglaban niya po yung kanyang pananampalataya, nilabas po namin yung aking beloved baby na hindi po talaga namin yung pina-admit, and then po na humingi po kami ng backup prayer po sa pastoral at
At yung beloved husband ko po, siya po yung nag-ayuno, hallelujah. Sa himala po natin pinakamamahal na po yung Jesus, hallelujah. 3 days lang po yan. Andiyan mo na pinagkaloob natin pinakamamahal na po yung Jesus, ang kagalingan po, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. At yung sinasabi po ng doktor na siya po, ititirik po yung kanyang mga mata at kukumbulsinin po siya, hindi po niya kayo naranasan po. Hanggang sa mga oras na ito, hala po talaga siya naranasan na ganyan, hallelujah. At kahapon nga po, siya po yung nagdiyungan ng kanyang kaarawan, siya po 11 years old na po ngayon, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. At taong 2015 naman po na kami po ay palalahanan ng mahal pa yung Jesus, yung beloved husband ko po ay nagkaroon po yan ng sakit na tuberculosis po, na kung saan po lahat po ng sintomas ng sakit na yan, kanya pong naranasan po. Andyan po na pina-check up po namin yan at sabi po ng doktor, siya daw po ay iinom ng gamot. Dahil po talaga sa kahinaan, andyan po na ininom niya po yung gamot na yan, pero hindi po pala ng kalooban at ipinakmamahal po yung Jesus dahil habang iniinom niya po yan, hindi po yung tinatanggap ng kanyang katawan, sinusuka niya po yan, hallelujah. Andyan po na yung beloved husband ko po, nag-ayuno po yan, andyan po na araw po ng Sunday na yun sa Amoranto, kami po yung nagpalihan sa mahal na pastor, hallelujah. After niya po magpalihan at nung nag-fasting po siya, andyan po na yung himala at ipinakmamahal po yung Jesus, pinagaling po yan at ipinakmamahal po yung Jesus. Praise the Lord, hallelujah, At hallelujah. nung bumalik po siya sa doktor para po magpa-x-ray, andyan po yung clear po yung nakalagay sa kanyang x-ray. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Taong 2020 naman po, yung may involve po siya sa isang car accident po sa dako po ng NLEX. Andyan po na sa sobrang puyat po talaga. Nabangga po siya sa isang pick-up truck na kung saan po yung sasakyan po na yan, yung harap po na sasakyan po, tsaka yung sa gilid po, wasak po talaga na yan. Andyan po na total wreck nga po yan, pero andyan yung pag-iingat at yung pinakmamahala po yung sus, yung galos po, wala po siya natanggap. Praise the Lord, Hallelujah, hallelujah. hallelujah, praise the Lord. Taong 2022 naman po, yung beloved panganay po na anak, andyan po na, nagkaroon po yan ng 1 week po na on and off na lagnat, na kung saan po inabot po ng 40 degree po yung temperature niya. At andyan po na marami na pong rashes na lumabas sa kanyang katawan. Hallelujah. Nung pina-check up po yan, yung unang findings po ng doktor sa kanya ay na-dengue po yung anak ko. Hallelujah. Pero alam niyo po, nung kinukuhanan po siya ng CBC para matest po yung dugo niya, andyan po na nanalangin ako sa pinakmamahal po Jesus na kung ano po maging resulta ng kanyang laboratory test, tatanggapin po namin, patuloy po kami maglilingkod sa pinakmamahal po yung Jesus, hallelujah. Pero nung dumating nga po yung result na yan, nag-negative po siya sa dengue, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At hindi pa po nagtapos dyan kasi yung doktor po, nag-question po talaga siya, bakit daw po naging negative, hallelujah. At yung gumawa po ng laboratory test sa anak ko, question niya po, bakit po ganito yung result, bakit na nga daw po negative, hallelujah, dahil nga po sa sintomas na lumabas sa anak ko. Pero alam ko po sa mga oras na yun, kumikilos po ating pinakmamahal po Jesus, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At nung during pandemic din po, dyan po na sa dako po ng pastoral house, andyan po na nagdiwang po tayo noon ng kaarawan ng ating beloved pastor, hallelujah. Linggo po noon, andyan po talaga yung kapuspusan po, hanggang sa pag-uwi po noon, Sunday night po nung umuwi kami, sa sobrang pagod at gutom, ako po yung nagluto ng pritong itlog po. Yung host po ng gasol namin, hindi ko po alam na meron po itong singaw, malaking singaw po talaga yung yung sa host po ng gasol namin. Nakapagprito po ako ng itlog na yan. Kinabukasan po, Monday po nung nagsaing po ako, bago po ako bumaba, ako po yung nagpuri sa ating pinakmamahal po Jesus, na pag-ingatan po kami sa buong maghapon, hallelujah. Nung nagsaing po ako, dyan nalingat lang po ako saglit, yung apoy po na galing po dun sa hose, bababa po ng gasol, dyan po talaga na, sasabog na po talaga na yan, pero nakapag-review po ako ng hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Dyan po talaga na hindi ko po ma-imagine kasi nung kinagabihan po talaga ng Sunday na ako po yung nagluto, bakit hindi po siya pumutok yung gasol, bakit hindi po sumabog yung gasol, hallelujah. Andiyan mo na yung pinag-ingatan po kami at pinakmamahal po Jesus, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At andyan po na bilang grab driver nga po yung aking beloved husband, kami po yung nakikiboundary po lamang sa ibang operator. Andyan po na tuwing dadalo po kami ng gawain sa dako po ng Amoranto, although hindi naman po talaga malayo yung bahay namin doon, pero dahil maliliit po yung mga anak ko, pag wala po kaming pamasahin, naglalakad po talaga kami upang makadalo lang po sa ating banal na gawain, hallelujah. Andyan po talaga na
Yung desire po ng puso namin, ng aking beloved husband, magkaroon kami ng sarili namin sasakyan para hindi nang po kami nakikiboundary po sa iba. Andiyan po na itong taon lang ito, hallelujah, pinagkaloob po natin, pinakmamahal na po yung Jesus, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Brand new pa po yan, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, natin pinagkaloob natin pamahal na po yung Jesus, hallelujah. Kahit hanggang dito na lang po, ang mataas sa pagpupuri at pagsambas ay sa ating pinakmamahal na po yung Jesus po lamang, hallelujah, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Ronabel Solano sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Yung napakabuti ng ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Grabe mga pagpapalang, grabe mga himala na mahal. Tunay man na mahal na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Grabe pag-iingat sa kanila mahal. Kaya sa ating mga minamahal na beloved viewers, sa ating mga minamahal na bisita, nakita nyo kung gaano kabuti ang Diyos sa pinaglilingkuran dito minamahal ng Jesus Miracle Crusade. Grabing mga himala minamahal, ganyan mag-ingat ang ating dakilang Diyos sapagkat yan ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon, hindi kita iiwanan ni pababayaan man. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At by the way, minamahal, hallelujah. Welcome na welcome po sa ating beloved visitor. Hallelujah. Ating bisita, beloved Sister Ashley Javier from Galarin Orbis, Tondo, Pangasinan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay ninyong pagparito ay hindi po disgrasya, bagkos ito'y grasya na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Grabe pag-ibig po sa inyo ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos, hallelujah, sa ating mahal na kapatid. Kaya yung natunghayan sa ating beloved visitor, nandun may mahal ang grabing himala ng dakilang Diyos. Dito may namahal, mananawa kayo ng mga himala na ginagawa araw-araw ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved children's choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sinabi ng problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tumo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay magpunta, upang sila ay para saan, doon sa malaking umaman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tumo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay magpunta, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking umaman. Palakpakan mo natin ang pamahal ng Panginoon. Lahat sa Panginoon, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo minamahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadali beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Amen. Palakpakan mo natin ang pamahal ng Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawi ng mga makalangin na awitin, sa lahat po ng bumubuo ng Beloved Children's Choir, kami po ay taus-puso nagpapabuo ng pagbati sa aming kapwa mga aawit, Beloved Precious Nicole De Vera, ng isang happy birthday po. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po from the book of Psalm chapter 37 verse 4. Delight yourself, O soul, in the Lord, and He shall give you the desires of your heart. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord from the book of Matthew chapter 21 verse 22. In all things whatsoever you shall ask in prayer, believing, you shall receive. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
place we can seek His face, changing His presence, touched by His grace. There is a sound, I hear it all around. Ship is rising and people crying out. Never the same, He's taken my chains. Come in Jesus, power to save. There is a name like no other name. Jesus, shout out His name.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. That's the beginning. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved po. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ito na minamahal ng ating mga batang yan. Minamahal talagang lubos pinagpalang pinakamamahal na Panginoon. Kaya meron kayong mga anak na minamahal. Hallelujah. Ipagamit nyo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan ay grabing pagpapala po sa atin. Lalo na po ngayon mahal. Napakahirap na sa sitwasyon ng mga kabataan gawa ng mga cellphone, mga social media mahal. Ngunit kapag ginagamit ng dakilang Diyos ng mga anak na grabing pagpapala sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ating mga anak na chikiling na paggamit natin bilang mga awit ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy po tayo mahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. At atin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved brother Tirsos Rafica. At sundan po siya ng ating beloved sister Joy Solomon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo po lamang. Hallelujah. At ako po'y nagpapaabot ng dobling paggalang pagrespeto sa ating pong minamahal at ginagalang Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. Praise the Lord. Sa mga ginitong turo araw na di malilimutan na iniiwan ng ating hallelujah. At ako'y bumabati sa ating mga beloved children, hallelujah, at sa mga ating beloved preachers, beloved workers, sa inyong lahat mga kapatiran, hallelujah, baguhan man o datihan, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Lubos-lubos na po akong napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo, hallelujah, sa dakilang pagkakataong muling ito upang aking mahayag ang kanyang kabutihan, hallelujah, sa aking buhay, hallelujah. Nandyan, hallelujah, doong ako'y mawalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo, hallelujah. Nandyan na bilang isang kabataan, hallelujah, ako'y napabarkada, hallelujah. Nandyan na, hallelujah, sa pagbabarkada ko na yan, hallelujah, na hindi nagtagal, hallelujah, ako'y natutong magbisyo hanggang tumagala sa pagbisyo na yan, hallelujah, tuloy-tuloy na, hallelujah, diyan na talagang terrible na sa bisyo, diyan ang alak, sigarilyo, hallelujah, mga kalayawan sa laman, hallelujah, na hindi ko dati ginagawa nung ako'y nasa piling pa ng ating pinakamalapit ng Kristo, hallelujah. At dahil din po, hallelujah, sa pagbisyo na yan, hallelujah, ako ay nagkaroon ng, hallelujah, karamdaman sa bato, hallelujah, praise the Lord, Jesus name, hallelujah. Sa karamdaman ko niyan, hallelujah, na talagang, bagamat nagkaroon na ako na-diagnose na ako noong 2022, hallelujah, ng karamdaman ko na yan. Dahil, hallelujah, wala ako sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo, hallelujah. Andiyan na, nagpatuloy yung aking pagbisyo hanggang, hallelujah, dumating noong last November ata. Noong November, hallelujah, andiyan na talagang malala na pala yung aking karamdaman hanggang sa, hallelujah, ongoing na ang gawain noon, hallelujah, hapon. Hallelujah, diyan na talagang nag-share ako, hallelujah, na hindi ko alam. Bagamat, hallelujah, sa mga alam ko noong mga time na yun, hallelujah, diyan na talagang doon yung kalakasan ko. Pero biglang, hallelujah, na talagang instant na nawalan na ako ng malay, hindi ko na alam kung ano nangyari, hallelujah. Pero bagamat gano'n nangyari, lubos-lubos ko pa rin pinapasalamatan ng ating pinakamalapit ng Kristo. Hallelujah. Sa mga bagamat gano'n, hallelujah, di niya ako pinabayaan, hallelujah. Di niya pinaintulutan na may mangyaring masama, hallelujah. Jesus name. Kaya labis-labis kong pinasasalamatan, hallelujah, hanggang sa, hallelujah, kailangan ko na talaga daw dumaan sa dialysis, hallelujah.
Bagamat ayaw ko, hallelujah, pero ng aking beloved parents, talagang sila din po ay hindi na nakakadalo, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Diyan na talagang pinadialysis na ako, hallelujah. At nung maalala ko, diyan na talagang ang daming pagsubok na dumaan, hallelujah. Pero salamatan ko pa rin sa malapay noon na nalagpasan ko yun, hallelujah. Sa kapagan lamang po niya, hallelujah. Hallelujah. At nung maalala ko nung February, hallelujah. Ito lamang, hallelujah, itong taon. February 8, hallelujah, na talagang nasa ospital ako nung mga time na yun. Kinabukasan nun, hallelujah, ating pag-celebration ng 58th Golden Church Anniversary, hallelujah. Nagising lamang ako ng isang umaga, hallelujah, talagang napansin ko, hallelujah, na parang hirap akong huminga hanggang kinuhanan ako ng oxygen tank. Handyan talagang lumipas ang ilang minuto, talagang doon pa rin yung pahirap ko sa paghinga. Hallelujah, hanggang talagang parang wala na akong nakukuhang hangin, hallelujah, wala nang pumapasok. Handyan na tumawag na ang aking parents ng doktor, hallelujah, at talagang chinek yung oxygen sa aking katawan. Nandiyan na nasa 15 na lamang po noon, hallelujah. Kailangan na daw akong saksakan ng tubo, hallelujah. Sa mga time na yun, hallelujah, di ko na alam ang aking gagawin, hallelujah. Ngunit, hallelujah, praise the Lord, pinaisip ng malapay doon, hallelujah, sa oras ng kagibitan, siya ating tawagan, alamang, hallelujah, nandiyan na. Di ko na malayan, hallelujah, napaluhod na ako, hallelujah, nandiyan na. Talagang nagsisi ako, at hallelujah, nanalangin, hallelujah. Hanggang pagkatapos noon, hallelujah, ako'y biglang tumayo, hallelujah, at napasigaw ng hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, 3 beses. Praise the Lord. Hallelujah, talagang pagkatapos nun, hallelujah, biglang parang may hangin na pumasok sa aking dibdib, hallelujah, na bigla akong nakahinga, hallelujah. Hanggang yung mga doktor nagtaka, hallelujah, tinanong ako kung kailangan pa daw saksakan na tubo, at sinabi kong pinaalis ko muna na talagang nandun na nagpaiwan ako mag-isa, hallelujah, hanggang nung medyo okay na yung aking paghinga, dyan nagalay na lang ako ng papuring awit sa ating pinakabamalupin ng Jesucristo, hallelujah. Labis-labis kong pinasasalamatan yan, hallelujah, sa mga oras na yun na akala ko hanggang doon na lang, hallelujah, pero salamat sa malapay doon, hallelujah. Praise the Lord. Aking kanyang kinabagan pa, hallelujah, kaya ako'y nandito, hallelujah. Patuloy na nagbuburit ang papasalamat, hallelujah, sa ating pinakabamalapay ng Jesucristo, hallelujah. Hallelujah, sa gitna ng lahat ng pagsubok, hallelujah, na talagang hindi ko maisip, hallelujah, kung paano ko nalagpasan lahat ng iyon, hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, hallelujah. At ito lamang, hallelujah, na lumipas na buwan, hallelujah, nakaraang buwan, andyan na diretsong sumasakit yung ulo ko, hallelujah, na hindi po namin alam na talaga yung BP ko, hallelujah, tumaas na, hallelujah, nasa 240 over 140, talagang napakataas. Sabi ng nurse, hallelujah, talagang delikado na ako, hallelujah, kung baka ako'y maputukan ng ugat. Ilang buwan ko rin tinis yun, hallelujah, pero
Salamat sa mahal na Panginoong Hesus Kristo, hallelujah. Nandiyan pa rin ang dakilang kabagan niya, nalagpasan ko yun, hallelujah. Sa gayon, hallelujah, nandiyan na unti-unti na rin bumabalik sa normal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Hesus Kristo, hallelujah. Bagamat, hallelujah, mahirap, pero patuloy lang, hallelujah. Tuloy-tuloy sa paglilingkod, hallelujah. Hallelujah. Kaya hallelujah, dito na lamang, hallelujah, ang lahat ng kapurihan, salamat sa ating pinakamamahal na Hesus Kristo, halamang, hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Terso Sirapika sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ito po mga minamahal ay paalala po sa atin. Amen. Na kapag tayo mga minamahal, amen, ay tumalikod. Amen. Nandiyan ang paalala ng mahal na Pinoon. Mga minamahal. Amen. Mabuti sana mga minamahal. Amen. Kung tayo pinili, hindi lamang tinawag at ibabalik tayo ng mahal na Pinoon. Kung tayo talagang pinili, ibabalik at ibabalik tayo mga minamahal. Amen? Kahit ito po mga minamahal ay warning sa ating lahat mga minamahal. Amen? Na sa mga panahong ito mga minamahal, nasa huling panahon na po tayo mga minamahal. Amen? Wala nang oras upang tumalikod. Wala nang oras upang manlamig sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At habang naganda po ating pong mga pinagpalang mga awit, tayo po umawit sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, it's sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Oh, He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend. Such a faithful friend. Just a faithful friend. Such a faithful friend. I can count on Him. I can count on Him. Till the very end. Till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ating pong samahan mga minamahal, ang ating mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Youth and Singles Choir. Praise the Lord.
1,000 buhay, hindi pagkakait, lahat sa'yo ibibigay. Gayon pa man sa'kin, nag-iisang taglay, ilalaan bawat saglit upang ibigin ka nang walang humpay. Kung mayroon lamang akong 1,000 buhay, hindi pagkakait, lahat sa'yo'y ibibigay. Gayon pa man sa'kin, nag-iisang taglay, ilalaan bawat saglit upang ibigin ka nang walang humpay. Kaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon, puso ko ay sa'yo nagmamahal. Sa habang panahon, natatanging kayamanan ko, ikaw ay sapat. Wagas na pagsintay, iyong dinggit, kalakip na awitin. Kung mayroon lamang ako 1,000 buhay, hindi pagkakait, lahat sa'yo'y ibibigay. Gayon pa man sa'kin, nag-iisang taglay, ilalaan bawat saglit upang ibigin ka nang walang humpay. Kaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon, puso ko ay sa'yo nagmamahal. Sa habang panahon, natatanging kayamanan ko'y ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintay, iyong dinggit, kalagip ng awitin. Hindi napapagal sa pag-alon, puso ko ay sa'yo nagmamahal. Sa habang panahon, natatanging kayamanan ko, ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintay, iyong dinggit, gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon, puso ko ay sa'yo nagmamahal. Sa habang panahon, natatanging kayamanan ko'y ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintay, iyong dinggit, gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon, puso ko ay
nagpapagal sa pag-alon. Puso ko ay sa'yo nagmamahal sa habang panahon. Natatangi kayamanan ko'y ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintay iyong dinggin. Gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon. Puso ko ay sa'yo nagmamahal sa habang panahon. Natatangi kayamanan ko'y ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintay iyong dinggin. Gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon. Puso ko ay sa'yo nagmamahal sa habang panahon. Natatanging kayamanan ko'y ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintay iyong dinggin. Kalakip ng awitin. God bless po, beloved choir. Kay ganda ng iyong mga kawaan, mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula, o hindi natukulang mga biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko sa'yo na rin. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Maraming pong salamat muli sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Na patuloy po tayong sinasamahan, hindi po tayo iniiwanan. Amen. Sabay-sabay po tayong pumalakpak mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal, amen. Ngayon po mga minamahal ay talagang nakikita po natin ang panahon. Kailangan po tayong makiisa, amen, sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, amen. Gaya ng nangyari sa Cebu, mga minamahal, hindi nila ini-expect, mga minamahal, amen. Yung darating ngayon, mga minamahal, na bagyo, hindi pa ito naglalandfall, mga minamahal, subalit signal number 3 na tayo, mga minamahal, amen. Subalit kung tayo magkakaisa sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, itong bagyong ito, mga minamahal, amen, tutunawin ng ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Narito po ang ating pong beloved Sister Joy Solomon. Amen. At sundan po ng ating pong beloved Sister Christine Bigaong. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsasalamat, pagdadakilan na uukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Doble Praise paggalang the Lord. sa ating ginagalang assistant, mahal na Pastor Evangelist Weldy Estrada Almeida, sa ating ginagalang assistant Pastora Lina C. Almeida, sa ating mga beloved Almeida children, at sa inyo po mga kapatiran, mapagpalang tanghali na po sa ating lahat.
Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil isa po ako sa napili upang ipahayag ang dakilang himala ng mahal na Panginoon sa aming buhay. Bata pa lang po ako nung masave po ako dito sa ating banal na gawain. Ngunit nung kinuha na po ng mahal na Panginoon ng aking beloved mother, ako po ay nalamig sa pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Balikan ko lamang po, mga minamahal, nung pinagbubuntis ko po ang aking beloved bunsong anak. Alam niyo po, mga minamahal, unang buwan pa lang po ng aking pagbubuntis, ayan, dyan po na labas-pasok na po ako sa ospital kasi po ako po ay masilan sa pagbubuntis at lagi po akong dinudugo. Alam niyo po, mga minamahal, 8 months pa lang po ang aking tiyan. Ito po ay ang aking anak, sobrang hina na daw po, kailangan na po siyang ilabas. Kailangan ko na po siyang ilabas dahil ang aking beloved bunsong anak, ayan po, ay nag-aagaw buhay sa aking loob ng sinapupunan. Sa madaling salita, alam niyo po, mga minamahal, ako po ay na CS. Paglabas po ng aking beloved son, alam niyo po, mga minamahal, yan po ay nag-aagaw buhay. Siya po ay 50-50 po sa ospital. Alam niyo po, na lumapit po ang doktor sa akin na sabi niya po, kailangan natin ilipat ang iyong anak sa mas malaking ospital kasi siya po ay nag-aagaw buhay. Alam niyo po, mga minamahal, habang nasa daan po ang aking beloved son, siya po ay nawalan ng buhay sakay po ng ambulansya. Alam niyo po, mga minamahal, andyan po yung pag-iyak ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Paghingi po ng kapatawaran dahil ako po yung mga panahon na yun, nalamig sa ating pananampalataya. Alam niyo po, mga minamahal, habang hilong-hilo po ako sa anesthesia, alam niyo po, mga minamahal, ako po'y nananalangin sa mahal na Panginoon na muling ibalik ang buhay ng aking anak. Alam niyo po, mga minamahal, pagdating pa lang po niya ng ospital, sinalubong po sila ng mga doktor. Alam niyo po, mga minamahal, sa unat panalangin ng ating ginagalang mahal na Pastor Evangelist Will Estrada Almeida, ang buhay ng aking beloved anak, yan po ay binalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang. Praise the Lord! Alam niyo po, mga minamahal, 2 days po, lumabas na po ako ng ospital kasi gusto ko pong makita ang aking beloved son kasi hindi ko pa po siya nakikita. Alam niyo po, mga minamahal, nakita ko po ang aking anak nasa ICU po. Ang dami pong aparato na nakasaksak sa kanyang katawan. Andyan po na naka-incubator po siya. Alam niyo po, mga minamahal, umiiyak ako sa mahal na Panginoon na bigyan po siya ng lakas para makasama ko pa po. Alam niyo po, mga minamahal, 1 buwan po, pinalabas kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, 7 years old pa lang po yung anak ko. Hindi po siya nakakapagsalita. Alam niyo po, mga minamahal, simula nung pinagamit ko sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal ang aking beloved son, unti-unti na po siyang nakakapagsalita sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Alam niyo po, mga minamahal, isang gabi po, galing po kami sa aming tindahan. Alam niyo po, mga minamahal, inaatake po ako ng hika. Alam niyo po, mga minamahal, dyan po na naubusan na po ako ng oxygen. Ginising ko po ang aking beloved husband. Ang sabi ko, hindi ako makahinga. Walang pumapasok na hangin sa aking ilong. Alam niyo po, mga minamahal, ang aking husband po tumayo. Bigla nanalangin po siya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na bigyan po ako ng hangin. Alam niyo po, mga minamahal, pagkatapos po manalangin ng aking husband, alam niyo po, mga minamahal, agad-agad po ako po ay nakatulog sa hahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Alam niyo po, mga minamahal, hindi ko po lubos akalain na gagamitin ako ng mahal na Panginoon sa ating banal na ubasan dahil nananaginip lang po ako. Alam niyo po, mga minamahal, na naka-uniform po ako. Hindi lang po 1 beses yan, mga minamahal, 2 beses pa po yan. Sabi ko sa isip ko, baka malabong mangyari na gamitin ako sa banal na ubasan. Alam niyo po, mga minamahal,
Ang kalooban ng mahal na Panginoon po lamang ang masusunod. Alam niyo po mga minamahal, sampo ng aking sambahayan, kami po ay ginagamit sa ating banal na ubatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Kaya hanggat dito na lamang po ang pinakamataas na papupuri, pasasalamat, pagdadakila na ukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayo pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamalapayang Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamalapayang Diyos. Amen. God bless po sa ating beloved sister Joy Solomon sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ay nagliligtas, amen, sa may pagsisising diwa, mga minamahal. Amen. Kung tayo magpakumbaba sa harapan ng ating dakilang Diyos, magsisi sa lahat ng ating mga nagawang kalikuan, mga pagkukulang, mga minamahal, amen, agad-agad, mga minamahal, amen. Ang mahal na Panginoon nagliligtas. Kaya ang ating beloved kapatid, sabi niya, mga minamahal, nawala ng buhay yung kanyang anak habang nasa sasakyan, mga minamahal, amen. Walang ginawa ang ating beloved kapatid kundi nanalangin, nagsisi, mga minamahal. Amen. At sa unang dalangin natin mong dearly and beloved Norba Evangelist Pastor Well Estrada Almeida, ibinalik muli yung buhay ng kanyang anak. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating mong pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At tayo magpatuloy mga minamahal sa ating mong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating mong beloved sister Christine Bigaong. Praise the Lord. At maghanda po ang ating pong mga beloved mga awit. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang una't pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Nagpapabutin po ko ng mataas sa pagpupuri. Pagbati po sa ating beloved parents in the Lord at ating inaalala ang kanilang mga turo at aral sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, and to their beloved Almeida children, sa ating po mga beloved pastoral workers, sa inyo po mga beloved na mga kapatiran, baguhan man po at datihan, maging po sa mga live webcast viewers, magandang tanghali na po sa ating lahat. Narin po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yung abang lingkod po ay isang pinagpala sa araw na to. Mapasalamatan po siya. Imahayag ko po ang mga kabutihang ginawa niya sa aming buhay. Narin po na unahin ko na pong sariwain yung kahabagan natin pinakamamahal pa yung sa abang lingkod dahil dati-rati po ako po yung nagkaroon po ng karamdaman pong skin allergy na buong katawan ko po pinahirapan po ng karamdaman pong yan na riyan po na dinala po ako sa doktor. Binigyan po ako ng mga tabletas at lotion, ngunit wala pong kagalingan yung abang lingkod. Dahil po sa kawalang kagalingan sa mga doktor, dinala rin po ako sa albularyo at nariyan po na sinusunod po namin kung ano po yung sinasabi po nila na amin pong gagawin upang gumaling lamang po yung abang lingkod, ngunit wala pa rin pong kagalingan. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil naubot po yung abang lingkod ng panalangin ng ating beloved parents in the Lord at nakadako po ako sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At nung ako po'y nabautismuhan sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, tunay nga po na rin po yung kagalingan na natanggap ng obang lingkod galing sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At katunayan po na tunay nga po pinagaling na po yung obang lingkod. Dati-rati po bawal po akong kumain ng kahit anong malansang pagkain. Ngunit ngayon sa kahabagan po at unat dalangin na ating beloved parents in the Lord, na rin po na kahit na anong naisip ko pong pagkain ay pwede ko na pong kainin ngayon kayo. Nagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nariyan po sa pag-iingat din po na pinakita niya sa akin. Nung one time po na pauwi na po ako galing pong school, nariyan po sumakay po ako ng jeep. Diyan po sa may dako po ng Cainta Rizal, mga minamahal. Hindi ko po inaasahan na yung way ng pagpapatakbo po ng driver ng jeep. Nariyan po sobrang bilis po pala, mga minamahal. At nung doon na po sa double highway sa may dako po ng Taytay Rizal na pababa po, mga minamahal, usually pong ginagawa ng mga driver ay nagme-manure po doon sa may part na yun dahil nga po pababa. Ngunit that time po, mga minamahal, nagtataka po yung obang lingkod bakit pabulusok po kami, yung mga minamahal. At nung titignan ko po yung paanan po ng driver, nariyan po na inaapakan naman po niya yung brake, ngunit hindi po kami bumabagal o humihinto. Nariyan po na naisip na po ng obang lingkod na wala na pong brake yung jeep na aming sinasakyan. At nariyan po na bilang isang tao, mga minamahal, kinabahan po ako, ngunit pinaisip sa akin na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung pangaral po ng ating beloved parents in the Lord na kung nasa kagipitan tayo, isigaw nating hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus' name. That time po, mga minamahal, patuloy po yung
pagsambit ko po ng mga katagapong iyan, habang ako'y nakapikit na po mga minamahal, pinagpasamala po noon ko na po kung ano pong mangyayari sa akin that time mga minamahal. At nariyan po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi po siya bumibigong Diyos, siya po ay buhay na Diyos. Nariyan po na naramdaman ko na lamang po na yung jeep namin sinasakyan, unti-unti pong bumagal hanggang sa ito po huminto na iniligtas po kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Walang nasugatan o nabukulan man sa amin. Kaya pinagpapasalamat ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging din po sa pagbabago ng aming buhay. Dati-rati po aking beloved Father, nariyan po na talamak po na umiinom ng alak. Nariyan po na kada uwi po siya galing sa mga barkada niya. Nariyan po nagtatalo sila na aking beloved mother. Nariyan po na walang katahimikan yung aming pamilya. Nariyan po na Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil isa rin po siya sa kinahabagan po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sinanggal po yung kanyang pag-inom ng alak at nariyan po na binigyan po kami ng matiwasay at maayos sa pamilya. Pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging din po yung aking beloved mother, nariyan po na nagkaroon po siya ng bukol sa magkabila po niyang breast na that time po mga minamahal ni humawak or buhat ng isang tabong tubig, hindi po niya kaya dahil po sa kanyang karamdaman. Nariyan po na may lumalabas po na likido sa kanyang breast. Nariyan po na nung pina-check up po siya po ay in-advise na ipa-opera po mga minamahal. At 1 week before po nung scheduled operation niya mga minamahal, muli siyang in-undergo ng test upang malaman ko saan po itatanggalin. At nariyan po na that time po wala po kami ibang ginawa kundi nanampalataya, nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay nga po siya po yung mapagpala, nagpapagaling na Diyos dahil po na rin po nung lumabas po yung result po nung test na ginawa sa aking beloved mother, na rin po na wala na pong ooperahan. Siya po yung pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinagpapasalamat ko po yan at maging po sa pang-araw-araw namin pangangailangan na rin po tunay na bago at sariwa ang araw-araw na pagpapala na pinagkakalob na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at higit ang pagpapala niya, kahabagan niya sa iyong abang lingkod na magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Praise the Lord. Palakpakan po natin mga minamahal ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord po rin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved sister Christine Bigaong na kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Lubos tayong pinagpala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, tayo po mga minamahal, amen, ay grabe mga nanaranasang mga sign, wonders, and miracles, punong-puno ng himala, mga minamahal. Amen. Sa ating mga beloved viewers, amen, ating mga minamahal mga bisita, patuloy lamang po tayong sumubaybay, mga minamahal, sapagkat napakarami pa pong patutuo ang inyo pong mapapakinggan. Amen. Patutuo ng ating dakilang Diyos dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. At dito na po nagtatapos, mga minamahal, amen, ang ating pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At habang naghahanda po ating mga minamahal mga awit, tayo po ay tumayo, ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon. I'll live for there is Jesus, day after day. I'll live for there is Jesus. Oh, come what may, thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for there is Jesus, day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's where I bless thee. Thy loving kindness is better than life. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's where I
surayin. Glory, praise the Lord. Ako'y kay Jesus araw-araw. Amen, hallelujah. Ako'y kay Jesus kahit kailan. Ang kanyang Espiritu ang patubay ko. Ako kay Jesus araw-araw. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Ating pong samahan mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
faithless friend. Don't you ever tire of hearing what a fool I've been. Guess I should pray, but what can I say? Oh, it hurts to know the 100 times I've caused you pain. Though forgive me sounds so empty when I never change. Yet you say and say I love you still, forgiving me time and time again. Masdan mo ang tulad ko. Dulot ay kahihiyan na naman sa'yo. Ako ba'y lalapit pa? Karaming beses na ikaw nasasaktan ko. Pagpapatawad mo'y di na dapat, lagi kitang binibigo. Ngunit ika'y nandyan, nagmamahal. Mga sala ko'y libat mo na. Ang pag-ibig mo di mabawig sa puso ko. Mulahin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kahit na minsan lumilimot, di sa'y naga,
mabuti ng Diyos. Marapat siyang purihin ng Diyos. Minsan lumuluhan sa mga pangakong ginagagawa, ika'y nalumay sa mga pagsusumamo kung tila'y walang saysay. Ngunit ika'y naniyan, nagmamahal, magkaroon mo tulad mo rin. Ang pag-ibig mo, di mabawi sa puso ko. Nagmatis sa tulad ko. Pag-ibig na walang hanggan sa akin ay lagi ko na inasal. Ang pag-ibig mo, di mabawi sa puso ko. At umatis sa tulad ko. Pag-ibig na walang hanggan sa akin ay lagi ko na inasal. Ang pag-ibig mo, di mabawi sa puso ko. Habang tayo maawit, kumikilos ng presensya ng Diyos. Tayo may mag-isos mga kahit tulad ko. ang Diyos na nasa ating tabi. Pag-ibig na walang hanggan sa akin ay lagi ko na inasal. Ang pag-ibig mo, di mabawi sa puso ko. Nagmatis sa tulad ko. Pag-ibig na walang hanggan sa akin ay lagi ko na inasal. Ang pag-ibig mo, di mabawi sa puso ko. Ang matis sa tulad ko. Pag-ibig na walang hanggan sa akin ay lagi ko na inasal. Because we love, because we love, that never let go of me. I don't understand how you can say perfect love embraces the way you saved me. I will love for your summer love. Ang pag-ibig mo, di mabawi sa puso ko. Habang kumikilos ang mahal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon, tayo po'y magsumikap tulad ko. mamadama ang kanyang mga santong Espiritu. Hallelujah! Isa, dalawa, nagkakatipon sa inyong pangalan. Ang Diyos ay nasa ikalagitnaan. Hallelujah! Ay lagi ko na inasal. Ang pag-ibig mo, di mabawi sa puso ko. Nagmatis sa tulad ko. Pag-ibig na walang hanggan sa akin ay lagi ko na inasal.
lagi ko na inaasam, ay lagi ko na inaasam. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Habang umikilos ang banal na presensya natin pinakamamahal na Panginoon, sa huli pong awitin, tayo po'y magsumikap, magsisi ang bawat isa upang ipagkaloob ng Diyos ang kanyang Santong Espiritu. Tayo pong lahat ay manalangin. Opo, dakilang mapagpahalang Diyos, Ama namang banal na sa langit, sa pagkalumang ng Panginoon Kristo, Diyos. Mana Panginoon, sa aming huling awitin, O Diyos. Manapatin mo na ang bawat sa aming Mana Panginoon, manlinis sa aming po nga mga Mana Panginoon isip, Mana Panginoon ay puso, dakilang Diyos. Mana Panginoon, sandaling ito, Mana Panginoon, panawarang bawat sa amin, O Diyos. Sa mama kami nagkasala, nagkulang, Mana Panginoon, nasumpungan mo sa aming mga kahinaan, Mana Panginoon. O Diyos, aming huling awitin, Mana Panginoon, Jesus, Hallelujah. Maging busilak na ang aming puso, Mana Panginoon, aming madamahin, Mana Presensya, Mana Panginoon, so unang panalangin po ng aming minamahal, ginagalang Pastor sa Dalvina, sa pangalan ni Jesus. Jesus, we pray, hallelujah. No longer what we were before, but not all that we will be tomorrow when we lock the door on all our compromising. When He'll appear, He'll draw us near and we'll be changed by His glory, wrapped up in His glory. We saw before, but not all that we will see tomorrow when we lock the door on all our days believing. When He'll appear, He'll draw us near and we'll be changed by His glory, wrapped up in His glory. But I am caught in between the now and the not yet. Sometimes it seems like forever and ever, but I keep reaching to be all that I am. Yet I'm only a few steps nearer there. Yet I'm no longer what we were before, but
but not all that we will be tomorrow when we lock the door on all our disbelieving when He'll appear. He'll draw us near and we'll be changed by His glory, wrapped up in His Praise the Lord. Salamat po sa mga pagpapala mo. Ang sarap ko. aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito ay di ba mamaliw? Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat sa dugo ng iyong kordero na nabuhos dun sa Kalbaryo. Praise the Lord. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito ay di mamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat sa dugo ng iyong kordero na nabuhos dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamahal. Ang pag-ibig kong ito ay di mamamalik. Kailanman ikaw ang aking Hallelujah. mahal. Pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Purihin mo ating mga Panginoon. Minsan pa natin palakpakan ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved Jesus, Finest Generation Choir, sa mga special na awitin inyong inalay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Purihin nating dakilang Diyos. At bago po dadako, mga minamahal, sa ating pong kasunod na bahagi nating banal na gawain. Ito po ang pagkakalob natin sa gawain natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po nagpapaabot ng aking pong dakilang pasasalamat, pagpupuri, pagdalakila, pagpupugay sa ating dakilang Diyos na buhay. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon at ganoon din po aking pong inaalala ang mga mabuting aral at turo po ng ating minamahal at ginagalang na ebangelista Will Distrada Almeida at ganoon din po sa ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lena C. Comon Almeida at ganoon din po sa mga beloved Almeida family, Almeida children, sa kanilang mga manugang at apo at ganoon din po mga minamahal sa ating mga beloved workers, sa mga kasama nating mga beloved elders of the church, maging po mga minamahal sa ating mga bisita at mga baguhan at ganoon din po sa mga awit ng ating dakilang Diyos at aking pong binabati rin po ang pangunguna po ng ating pong beloved order preacher Kuya Bubini at ganyan po sa kanyang pong beloved daughter Ate Bainsneer at purihin po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magandang hapon na po sa ating lahat at tayo po ay magkakaroon po ng maiksing paliwanag tungkol po sa ating pong pagkakaloob sapagkat inuutos ng ating pinakamamahal na Panginoon na tayo po ay magkaloob ng ating po ikasampung bahagi at handog. Ang batas na ito, mga minamahal ko, ay hindi na po ito bago pa sa atin. Ang pagbibigay ito po ay
inuutos na po ng ating dakilang Diyos magmula nung likhahin ng Diyos ang sanglibutan ito. Sa panahon po ni Moses, mga kapatid, ito po ay inuutos na ating pinakamamahal na Panginoon upang hindi po tayo magkaroon at tatawaging magnanakaw at hindi po darating din sa atin ang sumpa. Katulad ng batas ng tao, mga kapatid ko, ang batas ng tao, mayroon pong inuutos ang ating pong gobyerno na tayo po ay magbigay ng ating pong mga buwis. At kung hindi po tayo susunod, mga kapatid ko, tayo po ay kakasuhan ng gobyerno kung hindi po natin ibigay ating buwis. Ganon din po, mga minamahal, sa batas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang batas ng ating pinakamamahal na Panginoon, ito po ay inuutos na ibigay po natin po ang ating pong ikasampung bahagi at handog. Ang love offering at ang ating tithes, mga minamahal, ay kailangan po natin ipagkaloob. Ang ibang mga gawain, ang ibang mga sikta at mga denominasyon, purihin pa ating pinakamamahal na Panginoon, ito po ay talaga pong takot nilang ituro sa kanilang mga kapatiran, sa ibang mga congregation, sa ibang mga pagtitipon, mga minamahal ng ibang mga sikta. Bakit po? Ayaw nilang tinuturo itong pagbibigay. Dahil ayaw po nilang mabawasan ang kanilang mga membro, ang kanilang mga tagasunod. Pero ang gawain ng Jesus Miracle Crusade, ito po ay inuutos ng ating mahal na Panginoon, ating pong sundin. Ang 10 utos, mga minamahal ko, nasunod po natin yung 9, subalit din natin nasunod ang isa. Katulad po itong pagbibigay, pagkakalob, nagiging baliwala po yung 9 na ating nasunod. Basahin po natin dito, mga kapatid ko, sa aklat po ng Levitico, chapter 27, verse 30. Ganito po ang sinasabi ng banal na kasulatan, at lahat ng ikasampung bahagi ng lupain, maging sa binhi ng lupain o sa bunga ng punong kahoy, ay sa Panginoon, magiging banal sa Panginoon. Ang lahat po ng ating mga tinatangkilik, tayo po may mga hanap buhay, may mga trabaho, tayo po, mga minamahal ko, ay namamasada, tayo po ay nagsasaka, nagtatanim. Kinakailangan po natin lahat ng bunga niyan, ng punong kahoy, ay sinasabi ng banal na kasulatan, ibigay na natin ang bahagi ng ating mahal na Panginoon. Yung pong tinatawag na 10% at yung pong love offering. Magkasama po yan, mga mahal na kapatid. Maraming naniniwala, tithes lang daw, walang love offering. Magkasama po yan. Susumpain tayo at tayo po ay tatawaing magnanakaw sa gawain na ating pinakamamahal na Panginoon pong natin pinagsama yung tithes and love offering. Magkasama po yung mahal na kapatid. Kailangan po yan, buo po yan na ating pagkakaloob. Magbabasa ko ng isang talata na magpapatunay na hindi lamang tithes ang ating kailangang ibigay. Dito po sa Exodus, Kapitulo 35, ang kabanata, chapter 35, verse 29. Ang sabi po rito, ang mga anak ni Israel ay nagdala ng kusang handog sa Panginoon, bawat lalaki at babae, na ang puso'y nagkusang nagpadala ng magagamit sa lahat ng gawain na inuutos ng Panginoon
sa pamamagitan ni Moses na dapat gawin. Ito po, mga kapatid, ay inuutos po ng ating dakilang Diyos through Moses, panahon ni Moses, sa lahat ng mananampalataya. Sa ating panahon, inuutos din po ito ng ating beloved evangelist, ating mga pastor, na kailangan daw nating magbigay, kailangan natin ibigay ang nararapat na 10 bahagi at handog. Sa panahon ni Moses, mga kapatid, ito ay inuutos din niya sa mga mananampalataya. Ganoon din po ating mga pastor. Hindi po sarilong turo ito ng ating beloved parents in the Lord. Ito po ay nakasaad sa banal na kasulatan. Dito po sa Malakias 3:6, napakaliwanag, mga kapatid. Ang sabi rito, dalhin ninyo ang buong 10 bahagi. Buo mga kapatid. Dalhin ninyo, hindi po sinasabing dalhin ko. Ibig sabihin, pag dalhin ninyo, lahat po tayo. Lahat po tayo kailangan magbigay. Hindi po isang tao lamang. Nagbigay si Juan, si Pedro hindi na magbibigay. Hindi po mga kapatid. Sabi dito, dalhin ninyo. Ibig sabihin, pag ninyo, pangkalahatan to. Dalhin ninyo ang buo. Kailangan natin ibigay ng buo. Ang 10 bahagi sa kamalig, upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukan ninyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga durungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Napakaraming durungawan sa langit, mga kapatid. Kung yan ihulog naman ng Panginoon lahat ng mga pagpapala sa bawat susunod, ang sabi ng banal na kasulatan, walang silid na kalalagyan. Maraming mga kapatiran, pagdating sa pagbibigay, ang iba po ay maraming kuro-kuro, maraming sumasakit sa kanilang isipan. Mga kapatid, hindi po ito tinuturo upang kayo'y hingian. Hindi po itinuturo ito upang kayo maghirap. Itinuturo po ang pagbibigay para pagpalain tayo, magsaming praise the Lord! Itinuturo ito, mga kapatid, hindi po tayo para maghirap, hindi po ito para hingian po kayo. Ito po ay salita ng Diyos na tayo po ay magbigay. Dalhin natin sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Napakaliwanag, mga kapatid. Bakit? Kapag hindi po natin nasunod, dito po mga minamahal ko sa aklat ng Malakias, ang 3:9, basahin po natin. Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Ang sabi ng Panginoon, sa mga 10 bahagi at sa mga handog. Ngayon ngay nangagsumpa ng sumpa sapagkat inyo akong ninanakawan sa mga katuwid bagay nitoong buong bansa. May tuturing daw po tayong magnanakaw pag hindi natin ibinigay. Sabi ng banal na kasulatan, wala pong magnanakaw na papasok po sa kaharian ng ating pinakamamahal na Panginoon. Itong pangako ng Diyos, mga minamahal, sa mga matapat na magbibigay. Dito sa Malakias 3:11, ito po ang pangako natin pinakamamahal na Panginoon. Basahin po natin. Malakias 3, ang talatay 11. At aking sasawayin ang mananakmal dahil sa inyo, at hindi niya sisirain ang mga bunga sa inyong lupa, ni malalagasan man ng bunga sa di panahon ang inyong puno ng ubas sa parang sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ang Diyos, mga kapatid, ay Kanya pong sasawayin ang lahat po ng mga hadlang sa mga pagpapala, yung pong mga mananakmal sa ating pong mga pananim, lahat po ng mga bunga ng ating mga pananim. Imbis po yan na akyatin po ng mga uod, mga kapatid, pag matapat kayo sa ating pinakamamahal na Panginoon, wala pong uod na aakyat sa inyong mga pananim, sa mga bunga. Pangako ng Diyos, Niya pong sasawin lahat ng mga manakmal. Yung mga pagpapala na darating
ipagkakaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa madaling salita, igagawad ng Diyos na wala pong mga hadlang ang lahat ng mga darating nagpapapala sa atin kapag tayo po ay matuwid at tatapat na magbibigay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Halimbawa, isang kapatiran, mga kapatid, patuto ko po sa inyo. Kilala niyo po ba si beloved brother Victor Fring sa dako ng Baguio City, isang kapatiran. Siya po ay negosyante. Nagtitinda po siya ng mga ukay-ukay. Isa lang kanyang pwesto sa dako ng Baguio. Nung nakapakinig siya, mga minamahal, lang pagbibigay susi ng pagpapala. Isa lamang po ang kanya pong pwesto, ukay-ukay po, mga kapatid, yung po mga second hand na mga damit. Isa lamang ang kanyang pwesto. Natuto po siyang nagbigay, natuto siyang nagtapat, hanggang siya po ay pagpalain natin pinakamamahal na Panginoon. Mayroong pwesto sa Pangasinan, may pwesto po sa dako ng Batangas, sa Maynila, sa Laguna. Lumawak po ang kanyang negosyo dahil sa kanyang pagbibigay. Ang kanyang patutuo, sa kanya pong pagbibigay, mga kapatid, dahil sa kanyang negosyo, dinagdagan niya po niya yung pong negosyo, nagkaroon po siya ng ukay-ukay, yung pong mga furniture, mga surplus, mga kapatid, na mga gamit sa bahay, yung mga glassware. Alam niyo po, mga kapatid, nag-order po siya ng galing po Japan, yung mga furniture, saka yung mga glassware, yung mga plato, mga kaldero, ganun po. Worth 600,000 po yung bill. Alam niyo, mga kapatid, ang tinanggap po lang niya, mga kapatid, yun lang furniture, ang inuna niya. Sabi niya, yung budget niya po, 600,000, ipagkakaloob niya sa mahal na Panginoon yung kalahati. Kalahati lang po ang kanya pong angkatin. Doon po sa kanya pong, yung pong kanya paninda na manggagaling po sa Japan. Japan surplus, furniture, mga glassware. So sa madaling salita, mga kapatid, iniwan po niya yung mga glassware, yung mga kaldero, yung mga mamahaling mga pinggan, mga baso, mga gamit po sa galing po Japan. Yung furniture ang inuna niya. Ipinagkaloob yung 300,000 sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat ang sabi niya, gagamitin sana niya yung 600,000 para maangkat niya po yung kanya pong paninda. Subalit sabi niya, mahal na Panginoon, ibibigay ko yung kalahati sa gawain mo. Alam niyo, mga kapatid, grabing himala ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat inuna niya ang gawain. Ibinigay niya yung nararapat sa ating pinakamamahal. Noong panahon na yun, mayroon tayong krusada sa dako ng Baguio City. Pinagkaloob po niya. Alam niyo, pagdating, mga kapatid, yung kanya pong mga paninda ng mga glassware, habang kinakalkal niya yung mga kapatid, yung mga paninda niya, yun nilabas po lahat, yung pong mga paninda niya, mga plato, mga kaldero, mga imported. Sa loob po, mga minamahal, isang banga. Nagulat siya. Ang laman ng banga, mga mahal kapatid, maraming alahas. Nandun, sa loob ng banga, hindi niya in-expect. Alam niyo, mahal kapatid, na kapag naibinta niya yung alahas, mas malaki pa doon sa bibinigay sa mahal na Panginoon, umabot ng halos 500,000. Purihin natin ating dakilang Diyos. Ganon po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon kung ating pong unahin ang pagbibigay. Isang kapatiran po natin, mahal kapatid, sa dako ng Cebu City, beloved Mario Estusi. Siya po, may isang barko lamang, mahal kapatid, isang barko. Yung pong cargo vessel. Yung po ay namamasada ay nagdadala ng mga gamit galing po sa papuntang Mindanao, papunta ng Maynila. Alam niyo, dating ibinibigay niya 30%, pinagpala siya ng mahal na Panginoon, karoon po siya ng 3 barko. Sa pagbibigay niya ng dapat 20% ang bibigay niya, nagbigay po siya ng 30%. Pinagpala siya ng 3 barko, binaliktad niya, mga kapatid. Yung 70%, binaliktad niya. Binigay yung 70% sa gawain nating pinakamahal na Panginoon, ang 30% sa Kanya. Tingnan niyo ang kabutihan nating pinakamamahal na Panginoon. Pinagpala siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagbibilang siya ng maraming pong mga barko na
yung po ay ginagamit niya sa kanyang pag-angkat. Ito po ay inaarkila sa kanya. Napakabuti ng ating pinakamamahal. Nagpatuto siya. Tunay po, mahal na kapatid, ang pagbibigay, ang sabi niya, yung aking dati binibigay ng 30%, binaligtad ko. Ginawa kong 70% sa mahal na Panginoon, ang aking 30%. Napakabuti ng Diyos, napakaliwanag ang salitang pagbibigay na pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng kasulatan, kung nagbigay po tayo ng kukunti rin nating anihin. Kung nagbigay tayo ng sagana, sagana natin ng ating matatanggap sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ang sabi ng Banal Kasulatan, sapagkat hindi na po bago po sa ating mga kapatid, ito po ay palaging itinuturo upang tayo po ay hindi maghirap, kundi po magpagpapala. Ang sabi sa 2 Corinthians chapter 9 verse 7, magbigay ang bawat isa ayon sa pinasya ng puso, huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. Lahat ng masayang magbibigay, magsabing Amen! Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y magkaloob, ating pong ipagkaloob ang ating pong mga taysan lupirig sa ating pinakamamahal na Panginoon na hindi po mabigat sa ating pong kalooban. Tayo po'y magkaloob at ating pong ihanda ating ipagkaloob sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ating pong tinatawagan ang manalangin po sa ating pagbibigay. Ating beloved Elder Saldi de Guzman. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po ay darako po sa susunod po ng ating pong pinaka-importanting bahagi ng ating pong gawain. Ito po ay pakikinig po ng mensahe ng kaligtasan. At tayo pong lahat ay tumayo at tayo magbigay galang po sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoon na dadalhin po ng ating pong mahal na mga ngaral. Beloved Elder Joven Perer. Amen. Praise the Lord. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo natin dumalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat po sa kalakas at taglay po namin sa oras at buwan na bumula sa iyo. Pagkatang binibigay mo sa amin, malapay na kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo, malapay sa buong araw at malapay ang bapulat. Sa pandalangin ng aming ginagalap, Minamalibanglista, Will Estrada, Almeida, ay pumaminamo na manggagawa, humingi kami kapatawaran sa mga komisyon po sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo bawat isa sa amin, Panginoon. Huwag mo na tingnan namin kung pagkasala po ni puso nagsisisi sa oras ito. Pagpalain mo kami lahat, mga Panginoon, at sa aming pag-aaral salita, lagasan mo yung mga salita, patay mo lingkod sa kanak, akin walang magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Ngunit gamitin mo ang dalawang papapalang espiritual sa po minamahal kapatid sa dakong ito. Pagpalain mo kami lahat sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, gawa ng kaaway, ay kumuha ka sa out and the mighty Jesus ka sa out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Dapat mas malakas ang palakpak ng Kristiyano kaysa bagyo. Amen. At tunay nga po mga minamahal na talagang tayo po mga minamahal ay talagang nakaharap. Sabi nga wala, hindi pa nag-touchdown. Amen. Pero grabe na pagsalanta nagawa. But tayo po mga minamahal ay naniniwala na hindi tayo pababayaan ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. At mga po lahat sa kapitulutan ng ating pong beloved preacher. Ako po Batista, magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Sunday General Worship ng ating pong ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At ito pinanguna po natin pong iginagalang, Minamalibanglista, ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. Ating mga beloved viewers, kayo po'y magantabay hanggang sa matapos sa ating pong banal na gawain, tiyak kayo po'y lubos sa pagpapalain ng ating. Pumalagpak po muna lahat ng mga anak ng Diyos. Praise the Lord. We give you honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Welde Estrada Almeida. At ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po, good afternoon po. Sa ating pong beloved elders, kasama natin yun, sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kunin na po natin yung ating pong mga Biblia at ating kwaderno at ating itala yung ating po pag-uusapang mga talata. Dito sa aklat ng Epeso, kindly ang ating initial pangbungad na talata, Ephesians chapter 6 verse 12. Aklat ng Epeso, kabanata ay 6, talata ay 12. Amen. Dito po sa aklat po ng Epeso, kabanata ay 6, talata po ay 12. Sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga namamahala ng kadilimang ito sa sanglibutan, laban sa mga ukol sa espiritu ng kasamaan, sa mga dakong kaitaasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng may pagkikipagbaga na hinaharap araw-araw, sumigaw ng praise the Lord. Totoo po yan mga minamahal. Amen? Pagising mo pa lamang sa umaga, hindi mo alam, may problema pala yung kapitbahay mo, inaaway ka na. Amen? Pagising mo, talagang kakain ka na sana, wala pala kayong bigas, grabe kahirapan. Amen? Tapos pagising mo, ibabagyo pa, ang lakas. Amen? Hindi natin alam mga minamahal na ito pala
ay hindi lang normal na pakikipaglaban o pakikipagbaga. These are spiritual warfare. Amen? Brother, paano nangyari yan? Paano gagawin mo diyan? Well, it's clear. Nang sabi ng Biblia, mga minamahal, sa English nga, Ephesians chapter 6 verse 12. For we wrestle not against flesh. We do not fight against flesh and blood, but against principalities. Pag sinabi mga principalities, mga minamahal, ito yung mga kapangyarihan. Amen? Against powers, against the rulers of the darkness of this world. Walang ginawa, mga minamahal, ang diablo, mga kundi gumawa ng lahat. Even the typhoon, lindol, lahat yan, mga minamahal. Yan ay kagagawan ng darkness of this world para puksain. Kung nakikibabasa nyo, mga minamahal, isang libro, nung ako'y kabago-bago pa masyado, mga minamahal, may nabasa ko noon that yung isang Kristiyano daw, mga minamahal, bago man lang umalis sa bahay, talagang nakaplano na ang mga diablo, mga minamahal, para sila po, yung isang Kristiyanong yan ay puksain. At kapag sumakay siya sa sasakyan, the devil is not worried about those na kasama mo doon. Ang talagang target lang niya yung Kristiyanong mainit, mga minamahal. Kaya nga nakita niyo, ang dami na didisgrasya. Amen? Pero itong kainaman, mga minamahal, sabi nung talata, nung libro, mga minamahal, kapag nagsimulang manalangin ang Kristiyano, tumitilapon ang kaaway ng Diyos. Bumabalik sa impyerno, bukol-bukol yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So hindi ito bagay na mga minamahal na kayang gawin ng isang mortal na tao, mga minamahal. Bago po tayo magpatuloy, ating munang pamagatan ng ating pag-aaralan, bringing our battles in spiritual ground. Lahat ng hinahanap natin, mga minamahal, o hinaharap natin, karamdaman, yung ating pong mga dahilan kung bakit mayroon tayong mga karamdaman, yung cancer, whatever karamdaman meron tayo. These are from the powers of darkness. Bad character, yung kapitbahay mo, inaaway ka, ang kaaway mo ay hindi yung kapitbahay, kundi yung diablo na umaalipin sa taong yan. At yan ay ginagamit niya mga taong walang Kristo sa puso para ikaw ay awayin. Ikaw ay gawan ng masama. Persecutions, yung trials natin. Paano mo susuntukin ang trials? Paano mo bubugbugin ang kahirapan? Paano mo sasabunutan ang takot sa iyong buhay? The calamities, paano mo harapin yan? Ang signal number 5 na yan. So you cannot do that manually. You cannot do that in this carnal power that you have. Ang sinasabi ng Biblia, we wrestle against the spiritual negative powers, the dark powers. So kailangan, mga anak ng Diyos, mga minamahal, mamuhay na may sa spiritual na pamumuhay. Hindi po pwedeng labanan mo yan ng, di ba, laman sa laman. Dahil hindi natin kailanman matatalo ang kalaban. Ang kailangan natin ay kung paano tayo maging espiritual upang na sa ganun maharap natin ang mga bagay na yan. Lahat po muna ay pumalagpag ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Pakatandaan po natin, mga minamahal, Genesis chapter 1 verse 27. Kindly, aklat ng Genesis, Kabanata 1, talata 27. Just for the information of our beloved newcomers. Kindly. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Genesis, Kapitulo 1, ang talata po ay 27. Ganito po ang sasabi. At nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Ayon sa larawan ng Diyos, siya nilalang. Nilalang niya sila na lalaki at babae. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So ang tao, by principle, siya po'y mabuti. Nung nilalang ang Diyos ang tao, mabuti yan. Because God created in His image and likeness, sabi ng Biblia. Amen? Bakit may mamamatay tao? Bakit mayroong magnanakaw? Bakit mayroong nangaaway sa akin? Bakit may masungit? May masamang ugali? Amen? Bakit may rapist? Bakit may murderer?
Akala ko ba ang tao ay mabuti? Tanda po natin mga minamahal, nagkakaroon lang ng isang tao ay nagiging masama kapag siya ay alipinin ng masamang espiritu. Should be very careful on this. Amen? Sapagkat alam natin mga minamahal, pag sinabing demon possessed, ay akala natin yung mga gumaganon-ganon, mga minamahal, lumilipad. Hindi lang ganon ang demon possessed. Even the being bad character, yung ikaw ay mainipin, yung ikaw ay walang pasensya, yung ikaw ay masungi, ikaw ay lahat yan. These are the spirit. Ito yung mga espiritu na umaalipin sa tao. Amen? Ating basahin muna mga minamahal, Mateo Kabanatay 12, talatay 43 hanggang 45. Amen. Ganito po ang pagkasabi, datapuat ang karumal-dumal na espiritu kung siyang lumabas sa tao ay lumakad sa mga dakong walang tubig na humahanap ng kapahingahan at hindi makasumpong. Sa 44, kung magkagayoy sinasabi niya, babalik ako sa aking bahay na nilabasan ko. At pagdating niya ay nasusumpungan niyang walang laman, walis na at nagagayakan. Sa 45, kung magkagayoy yumayaon siya at nagsasama ng 7 pang espiritu na lalong masasama kaysa kanya at sila'y nagsisipasok at nagsisitahan doon at nagiging lalo pang masama ang huling kalagayan ng taong yaon kaysa una. Gayon din ang mangyayari sa masamang lahing ito. Amen. Pumalakpak po tayo ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kung titingnan niyo mga minamahal, nung tayo hindi pa nakakilala sa ating mahal na Panginoon, wala tayong control sa ating sarili mga minamahal. Sa mabas, talagang sabi nga nung ating mga ngaral na naririnig, some nagka-crusade, walang taong dumating, tuloy-tuloy pa rin, pero itinuloy pa rin ang krusada maski na walang dumating na mga Kristiyano, pero di nila alam mga minamahal, nandoon sa gilid lang ang isang mamamatay tao. Amen? At kapag habang nagkukrusada mga minamahal, nung patanggap yung isang mamamatay tao, lumapit sa Diyos. Ang sabi niya mga minamahal, maski na hindi mo tinitinan maraming tao, mayroong pinatutunguhan ng Diyos. Mayroong pinaparingga. Kaya nga kapag ikaw ay nagpapatotoo, at parating ako na lamang parati. Amen? Ang sinasabi natin mga minamahal, ibig sabihin kapatid, kapag tinawag ka na naman sa crowd na yan, even sa mga nanonood sa atin, mayroong nangangailangan ng iyong patutuo. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya huwag mo pagsawaan na ipatutuo ang kabutihan ng Diyos. It is not your testimony. Yan ay testimony ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya kapag madalas ka tinatawag dyan, ay gamit na gamit ang pagpapalang ibinigay sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Sapagkat sa bawat pagpapatutuo na gagawin mo, may kaluluwa na nakikinig at magbabago yan dahil babaguhin siya ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yung rapist, kung titignan nyo mga minamahal sa mga nakitiba noon, meron tinatawag na death penalty. Yung mga nasisentensyahan. Nung time na sila po ay gumagawa ng krimen, nandun sa kanila ang demonyo ng pagka-rapist. Amen? Talagang walang gawa niya, kundi talagang gusto mag-rape na mag-rape. Pagkatapos na umalis ang demonyo ng pagka-rapist, biglang nagigising ang isang rapist at sasabihin niya, pag siya nahuli na, sa kanya sasabihin, sana hindi ko ginawa. Bakit? Dahil nung time na nandun sa kanya ang diablo ng pagka-rapist, wala siyang kontrol sa kanya sarili. Yung diablo ang nasa kanya. Amen. Pag umalis ang demonyo ng pagka-rapist, mga minamahal, doon nagiging bumabalik ang tunay na pagkatao na ayaw gumawa ng masama. Amen? At doon ang pagsisisi. Ganon din mga minamahal kapag yung mga mamamatay tao, yung mga murderer, yung mga magnanakaw, mga hold-upper, mga terorista,
because of evil spirits na nananahan sa kanila. Sabi ng talata, we wrestle against carnal. Ang ating pagkikipaglaban ay hindi carnal, kundi ito'y spiritual na pagkikipaglaban. Ngayon, sabi diyan mga minamahal, when the unclean spirit ay umalis sa iyo at wala siya matingnan, wala siya mahanap, kung ang pinanggalingan niyan ay mananatiling walang Jesus sa kanyang buhay, magiging blanco yan ang iyong puso. Susubukan niyang babalik sa iyo. Ay, ang linis-linis. Kasi hindi, maski na naririnig mo ang salita ng Diyos, ayaw mong pakinggan. Ayaw mong pansinin. Nandyan ini-invite ka na para dumalo sa banal na gawain, pinagtatawanan mo ang Kristiyano. Amen? Tinutuligsa mo pa. Ano ba yan? Yaks! Ginaganon-ganon natin mga minamahal. Pag bumalik ang spirit, masamang espiritu mga minamahal, nakita niya wala pa rin sa iyo ang mahal na Panginoon. Ang gagawin niya, magsasama siya ng marami. Halika kayo dito, mas matitindi pa ang mga masasama kaysa kanya. At ang sabi ng talata mga minamahal, sabi diyan, even so shall it be also unto this wicked generation. Mangyayari ang ganon sa itong henerasyon na ito na walang oras na maglingkod sa Diyos. Ito'y mangyayari kapag ang isang Kristiyano o isang tao, despite hearing the Word of God, ayaw pa rin niyang pakinggan. Mangyayari ang magiging karumaldumal na bagay sa isang tao na yan. Amen? Amen? Kaya nga sabi ng Biblia, mga minamahal, if our enemy is a spirit, we should fight it in a spiritual battlefield. Kung ang ating kalaban ay espiritu, kailangan labanan mo sa isang spiritual na battlefield. Anong gagawin natin mga minamahal? 2 Korinto, Kabanata 10, talata 4 hanggang 5. Amen. Aklat po ng 2 Korinto, Kabanata 10, talata 4 hanggang 5. Sapagkat ang mga sandatang ng aming pakikilaban ay hindi ukol sa laman, kundi sa harapan ng Diyos ay may kapangyarihang gumiba ng mga kuta. That's right. Na siyang gumigiba ng mga maling haka at ng bawat bagay na matayog na nagmamataas laban sa karunungan ng Diyos at bumibihag sa lahat ng pag-iisip sa pagtalima kay Kristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen. Yung kalaban natin mga minamahal, sabi nga spiritual. So, our warfare are not carnal, sabi ng talata. But our weapon, sabi niyan, ang ating mga sandata ay hindi rin karnal. Pero yung ating sandata kayang gumiba ng even pundasyon ng kalaban ng Diyos. Ibig sabihin mga minamahal, mas makapangyarihan ang sandata na meron tayo. If we fight the battle in a spiritual battlefield. Kung ikaw ay makikipaglaban karnal, hindi mo magawang labanan ang signal number 5. Hindi mo magawang labanan ang isang rapist. Hindi mo magawang labanan ang kung paano yung kahirapan, yung kalungkutan mo, depression mo, and everything. Hindi mo kayang labanan yan. Pero if you have yung gamit, mga minamahal na sandata, na espiritual, ang sabi ng talata, mas makapangyarihan ito kaysa doon na kapangyarihan na ginagamit ng kaaway ng Diyos. Amen? Ang tanong, papaano? How? Paano mo labanan ang isang, sabi mong kaharap mo nga, inaaway ka? Amen? Kaya nga, paano mo lalabanan yan? Unang-una, kindly ating basahin, awit 91, talatay 5 hanggang 6, italon sa 10 hanggang 11. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng awit, Kapitulo 91, talatay 5 hanggang 6. Talatay 5 hanggang 6. Italon sa 10 hanggang 11. Amen, praise the Lord. Ikaw ay hindi matatakot sa kakilabutan sa gabi, ni sa panaman na humihilagpos kung araw, dahil sa salot na dumarating sa kadiliman, ni dahil sa paggibaman na sumisira sa katanghaliang tapat. Talon sa 10 hanggang 11.
Walang kasamaang mangyayari sa iyo ni anumang salot na lalapit sa iyong tolda, sapagkat siya magbibilin sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo, upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Pumalakpak po tayo na napakalakas, mga minamahal. Amen. Anong unang sandata na dapat natin gawin? Huwag matakot. Lahat ng hindi natatakot dito sa paparating na signal number 5, pumalakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Yung mga natakot, hindi dumalo ngayon. Bakit? Tali ng tali ng kanilang bahay. Amen? Amen? Ang ilan ay bako, baka hindi na ka makauwi mamaya dahil magkagigibaan ng mga puno dahil malakas ang hangin. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ang unang-unang dapat gawin ng Kristiyano if we are having a spiritual battle, huwag kang matakot. Palagpakan po natin ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi ng Biblia, thou shalt not be afraid of the terror by night, nor for the arrow that flieth by day. Grabe, yung pana ng kalaman ng Diyos. Amen? Nor the pestilence that walketh in the darkness, nor for the destruction that wasteth on the noonday. Huwag ka matakot sa mga yon. Sabi niya, mga minamahal, bakit hindi tayo matatakot? Kayo maglilindol. Nandiyan ang mga masasama. Kapag lalakad ka overnight, bakit hindi ako matatakot? Baka maharang ako ng mga holdapper. Bakit, mga minamahal? Ang sabi ng Diyos, there shall no evil befall thee, neither shall any plant come nigh in the dwelling. For he shall give his angels charge over thee. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mayroon tayong anghel na nagbabantay. Kung noon tayo hindi pa nakakilala, may tawag silang Anghel de la Guardia. Amen? Pero sabi nila, sa bata lang daw yun. Hindi, mga minamahal, sa bawat anak ng Diyos, naglagay ang Diyos ng mga anghel para pag-ingatan ng kanyang mga anak. Amen? Pinag-ingatan tayo against all the wiles of the devil. Maging sa gabi, maging sa tanghali, hapon o umaga, tayo, mga minamahal, ay binabantayan ng mga anghel na yan. Pinag-iingatan tayo. Dahil alam natin, mga minamahal, sabi ng talata, mahalaga tayo sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nagtataka tayo, mga minamahal, bakit dumaan ang pandemic pero buhay ka pa hanggang ngayon? Maraming nawala ng trabaho pero buhay pa rin hanggang ngayon. At daming mga nagkaroon ng mga karamdaman, may mga kaso sa buhay, mga minamahal, ang daming mga problema, but still, they are here, smiling, wearing what the Lord wanted us to be. Bakit? Dahil may anghel na nakatalaga sa bawat isa. Pinag-iingatan tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ang unang-unang panghawakan natin ang salita ng Diyos. Kaya sabi niyan, huwag kang matakot. Kapag nasimula ka natakot, doon ka nagraratel. Pag nasimula ka natakot, mga minamahal, hindi mo na maisip ang manalangin. Tatakbo ka na kapag may utang ka doon pupunta ka kay Bombay. Nagraratel ka na. Pag may karamdaman ng anak mo, nagraratel ka na dahil natatakot ka na. Ay, punta ka ano mga gagawin mo, mga minamahal. Nakalimutan mo na ang formula na ibinigay sa iyo ng mahal na Panginoon. Na kapag ikaw ay mayroong karamdaman, lumapit ka sa Diyos, ang Diyos ay Diyos na nagpapagaling. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay mayroong problema, ang sabi ng Biblia, you can come to Jesus. Pwede kang lumapit sa Diyos. Sapagkat ang Diyos may kakayahan ganapin ang lahat ng mga panalangin ng kanyang mga anak. Anong pangalawa, mga minamahal? Dito sa Aklat ng Awit, ang kabanata ay 64. Talata ay 1 hanggang 3. Italon sa 7 hanggang 9. Amen. Dito po sa Aklat ng Awit, kabanata ay 64, sa talata ay 1 hanggang 3, talon sa 7 hanggang 9. Dinggin mo ang tinig ko, O Diyos, sa aking hibig. Ingatan mo ang buhay ko sa pagkatakot sa kaaway. Ikubli mo ako sa lihim na payo ng mga
ng kasamaan. That's right. Sa panggugulo ng mga manggagawa ng kasamaan, na siyang nangahasa ng kanilang dila na parang tabak at pinahilagpos ang kanilang mga palaso sa makatuwid bagay ang masasakit na salita. 7. Ngunit pahihilagpusan sila ng Diyos. Sila'y masusugat ang bigla ng isang palaso. Sa gayoy sila'y matitisod, palibhasat ang kanilang sariling dila ay laban sa kanila. Ang lahat na makakita sa kanila ay mag-uuga ng ulo. At lahat ng mga tao ay mga tatakot at kanilang ipahahayag ang salita ng Diyos at may karunungan kanilang bubuhayin ang kanilang gawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Anong gagawin, mga minamahal na pangalawa? Ang sabi diyan, dinggin mo ang tinig ko. Anong ibig sabihin yan? Manalangin tayo. Amen? Pagkatapos na ikaw ay humaharap ka sa mga pagsubok sa buhay, spiritual battle, aside from ikaw ay hindi matatakot, ang unang gagawin mo, hindi ka tutunganga. Ang gagawin mo, sisimula kang manalangin sa Diyos. Tatawag ka sa Diyos. Pupuri ka sa mahal na Panginoon. Bakit? Sapagkat ang sabi ng Biblia, mga minamahal, dinggin mo ang tinig ko, O Diyos, sa aking hibig. Ingatan mo ang buhay ko sapagkat pagkatakot sa kaaway. Grabe! Amen! Pag ikaw ay nananalangin daw, yung hibig, pag sinabing hibig, gumanon, iiyak mo sa mahal na Panginoon. Ang grabe mong pangangailangan ng tulong sa Diyos. At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ikubli mo ako sa lihim na payo ng mga manggagawa ng kasamaan. Yung hindi ako makikita ng mga masasama na yan. Amen? Kaya kapag overnight, naglalakad ka, nagtataka ka, sasabihin sa iyo ng hold upper, hold up ito. Sabi, hallelujah, praise the Lord. Sabi ng Kristiyano, sabi ng hold upper, huwag kang mag-alala, hindi ka kasama sa hold upin. Palakpakan mo natin ang ating malabay noon. Amen? Bakit? Inililayo tayo ng malapay noon sa mata ng mga manggagawa ng masama. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord. Ganun kabuti ang Diyos, mga minamahal. At ang sa panggugulo ng mga manggagawa ng kasamaan na siyang nangaghasa ng kanilang mga dila na parang mga tabak. Yung mga chismis. Amen. Ginagawan ka ng mga masasakit na salita. Binibigyan kami na sometimes namumura tayo. Sabi ng mga tao, tumigil na kayo sa kadadalos dyan sa Jesus Miracle Crusade. Huwag na kayo mag-overnight. Tulog ang Diyos. Ginaganon tayo, mga minamahal. Para na kayong wala sa inyong sarili. Masasakit na salita. Sometimes, nasasaktan tayo. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, may mga tao talagang ganon. Ginagamit ng dyablo. Sila'y inaalipin para saktan ang damdamin ng mga anak ng Diyos. Amen? Amen? Sometimes, mga minamahal, even our loved ones themselves, sila ang ginagamit para ikaw ay manlupaypay. Sasabihan tayo, wala ka ng mana dito, itatakwil na kita dahil sa kaka-Jesus Miracle Crusade mo. Amen? Pero ang sabi ng Biblia, mga minamahal, at ang pinaghilagpos ng kanilang mga mga palaso sa mga tuwid bagay ang masasakit na salita. Grabe. Amen. Sometimes nasasaktan tayo sa mga sakit na salita na ating napapakinggan. Amen. Ayoko na, mahal na Panginoon. Baba na ako. Ayoko na, tigil na ako. Amen. Grabe. Pero ang sabi ng talata, mga minamahal, ang sabi niyan, iaadya tayo ng mahal na Panginoon. Anong sinabi ng talatang 7? Ngunit, pahihilagpusan sila ng Diyos. Sila'y ng mga susugatang bigla ng isang palaso. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi niya hahayaang patuloy kang masasaktan. Kanyang ipadarama sa mga taong nananakit sa iyo na yung kanilang kinakalaban ay ang kanyang anak na mahal na mahal. Kaya sabi ng talata, we are the apple of the eyes of God. Paborito tayo ng mahal na Panginoon.
Sinasabi na kay Exodo, kapag sila'y aaway sa iyo, kung susundin mo yung aking mga utos, lahat ng mga aaway sa iyo, sila ay magiging kaaway ko. Ako ang kanila makakalaban. Grabing proteksyon ng Diyos. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung matutulang tayo magtiwala at hindi matakot at tayo manalangin sa Kanya, ako ang magiging kalaban ng mga taong lumalaban sa iyo, sabi ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Kung ikaw, sabi nga mga minamahal, dun sa mga napapanood natin mga palabas nung tayo'y bata, kapag ikaw ay pinoprotektahan ni Superman, ikaw ay safe na safe. Kapag pinoprotektahan ka ni Batman o ni Spider-Man, safe na safe ka. Amen? Kasi may power sila. Itong pumuprotekta sa atin ng katotohanan, mga minamahal, yung Diyos na may likha ng langit at lupa. We are under the care of the most powerful high. At yan, mga minamahal, walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit ka matatakot sa signal number 5? Bakit ka matatakot sa mga taong gagawa ng masama sa iyo? Bakit ka masasaktan kapag ikaw pinagsalita ng masama? Alam mong Diyos ang kakampi mo. Ang sabi, if God is with us, no one can be against us. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Calamities. Oh, anong problema dyan, mga minamahal? Ating basahin, Mateo, Kabanata 8, talata 23 hanggang 27. Tingnan niyo, mga minamahal, kung anong kapangyarihan ng ating kakampi. Kung anong kapangyarihan ng ating Diyos na nag-iingat sa atin. Kindly. Ganito po ang pagkasabi, pagkalulan niya sa isang daong ay sinundan siya ng kanyang mga alagad. Sa 24, at narito, bumangon ang isang malakas na bagyo sa dagat, na anupat inaapawan ang daong ng mga alon, datapuat siya'y natutulog. Sa 25, at nagsilapit sila sa kanya, at siya'y ginising, na sinabi, Panginoon, iligtas mo kami mga batay. Sa 26, at sinabi niya sa kanila, bakit kayo'y nangangatakot? O kayong kakaunti ang pananampalataya? Nang magkagayoy, nagbangon siya at sinaway ang mga hangin at ang dagat at humusay na totoo ang panahon. Sa 27, at ang mga tao ay nangagtaka na sinabi, anong tao ito na maging ang mga hangin at ang mga dagat ay nagsisitalima sa Kanya. Po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shall praise the Lord. Isang araw, mga minamahal, sila'y tumawid sa dagat. Biglang dumating ang malakas na bagyo. Sila'y mapapahamak kasama ng kanyang mga alagad, ang ating mahal na Panginoong Hesus. Amen? May mga tao talaga, mga minamahal, na talagang maski na alam nilang kasama nila ang mahal na Panginoong Hesus, nandun pa rin ang takot sa kanilang buhay. Nakalimutan nila na kasama nila sa bangka ay ang ating mahal na Panginoong Hesus. Pero natatakot pa rin. Mahal na Panginoon, gumising ka, mamamatay tayo. 10 years, 20 years, 30 years na sa mahal na Panginoon, pag may problema, nagrarattle pa rin. Nakalimutan niya kasama niya sa kanyang buhay ang ating mahal na Panginoong Hesus. Nakalimutan niya marami ng mga himalang dumaan sa kanyang mga mata. Kasama niya ang ating mahal na Panginoong Hesus. Pero pinalaso ng isang problema, bumibigay ang Kristiyano. Nakalimutan niya, kasama niya ang ating mahal na Panginoong Hesus. Madalas tayong nakalimot, mga minamahal, na kung anong kayang gawin ng Diyos na kasama natin sa ating buhay. Amen? Kaya ang Kristiyano, mga minamahal, bumabagsak. Ang Kristiyano nanlulupay-pay. Bakit? Nakakalimutan natin, kasama natin ang ating mahal na Panginoong Hesus. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Everybody shall praise the Lord. Pero nung gumising, sabi ng mahal na Panginoon, bakit kayo natatakot? Kayo ng mga kakaunti ang pananampalataya. Ba't nung tayo malalakas, mga minamahal, sinasabi natin, ay ang lakas ng pananampalataya ko, ipinagmamalaki pa natin yan. Pero if you still got your fears in times of troubles, you know that hindi yan karnal na laban. Yan bawat nangyayari sa iyo sa araw-araw, espiritual na laban yan.
Kaya anong gagawin mo, mga minamahal? Isipin mo parati, kakampi mo ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ang sabi ng talata, mga minamahal, siya nagbangon at sinabi niya, sinaway niya ang hangin at ang tubig ay kumalma. Sabi ng mga tao, anong klaseng tao ito? Maging ang hangin, ang bagyo, ay sumusunod sa kanyang salita. Amen? Amen? Napakarami na ng panahon, mga minamahal, dumadaan ang bagyo sa Pangasinan. Pero nakikita natin, nasaan ang bagyo? Bakit tahimik? Bakit? Tapos makirinig natin sa balita, yung hangin, tumataas pagdating sa ating mga minamahal dahil pinag-iingatan ng mga anak ng Diyos. Dumaan ang bagyo, walang Kristiyanong napahamak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! May kakayahan ng Diyos, mga minamahal. Huwag kang matakot. Hindi dapat ang bagyo makahadlang sa pagdalo mo sa banal na gawain. Hindi dapat ang bagyo makahadlang sa pagganap mo ng kanyang banal na kalooban. Makapangyarihan ng Diyos. Kung malakas at mas signal number 5 ang bagyo, mga minamahal, mas signal number 10 ang kapangyarihan higit pa ng ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Brother, ipapano kung dumaan? Ano ngayon kung dadaan? Amen? Ano ngayon kung dumating ang malakas na bagyo? Ano ngayon? Natatakot ka? Ipangako ng Diyos, hindi kanya papabayaan. Amen. Ating basahin, mga minamahal, Ezekiel, Kabanata 34, talatay 24 hanggang 26. From the book of Ezekiel, chapter 34, verses 24 up to 26. Kylie. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Ezekiel, Kapitulo 34, ang talata po ay 24 hanggang 26. Ganito po ang sasabi. At akong Panginoon ay magiging kanilang Diyos at aking lingkod na si David ay prinsipe sa kanila. Akong Panginoon ang nagsalita. Ako'y makikipagtipan sa kanila ng tipan ng kapayapaan at aking papawiin ang mga masamang hayop sa lupain. At sila'y magsisitahang tiwasay sa ilang at mga tutulog sa mga gubat. Sa 26, at aking gagawing mapalad sila at ang mga dakong na nga sa palibot ng aking burol at aking palalagpakin ang ulan sa kapanahunan, magkakaroon ng ulan ng pagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag ikaw ay naglakbay sa ilang, mga minamahal, nandoon, kaya nga, nandoon ang grabing mga trials eh. Nandoon ang mga mababangis na hayop, wala kang mapagtaguan. Kasi nasa ibabaw ilang ka lang, mga minamahal. Amen? It's a desert. Amen? At yun sabi ng Biblia, mga minamahal, kung dumating ang panahon na araw na yon, ang sabi niya, God will put His people in a safe ground. Ang sabi ng Diyos, mga minamahal, ilalagay ko ang aking mga anak sa isang secure na dako na maging ang mga mababagis na hayop hindi dadaan doon sa kanila. Iiwasan sila dahil sila'y pinag-iingatan mismo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Matutulog silang payapa. Sabi ng talata, mga minamahal. Amen. Grabe magpala ang Diyos. Kung dumating man yung mga sakuna na yan, ang mga pagsubok na yan sa buhay, di ba dumaan ang pandemic, pero bakit pinag-ingatan tayo? Dahil, sabi ng Biblia, my people shall dwell in a safe ground. Dahil ang doon, mga minamahal, bago doon pumunta yung grabing mga sakuna na yan, umiiwas yan, iniiwasan. Hindi kasama parati ang mga anak ng Diyos. Pero dapat maging mainit ang mga anak ng Diyos. Amen? Hindi po pwede, mga minamahal, tayo patumpik-tumpik sa paglilingkod. Dahil kapag nabutasan tayo ng kaaway ng Diyos, ang Diablo, mga minamahal, amen? Pag nabutasan tayo ng Diablo, ay talagang bubugbugin talaga tayo. Palalaki niya yung butas na yan. Hanggang sa ikaw ay manlupay-pay, maya-maya, he can defeat you already. Pero sabi ng talata, hanggat ikaw ay mainit, hindi lalapit sa iyo ang sakuna.
Sa kaliwat kanan mo makikita mo 1,000 mabubuwal. Pero yung kasamaan, hindi lalapit sa iyong dako dahil pinag-iingatan ka ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya matunaw yan, kayang gawin ng Diyos yan. Kung hindi man tunawin ng Diyos yan, dumaan niya sa iyo. Pag-iingatan pa rin tayo ng mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Kapag nipagpalakpak, hindi mo magawa sa Diyos, paano mo masasabing mainit ka naglilingkod sa Kanya? How can you show your thanks and gratefulness unto God? Kung sa oras ng pangangaral ng Diyos, inaantok ka. Maya-maya, mga minamahal, lumilipad na yung punong kahoy, tatamaan ka na. Amen? Huwag mong hayaang manghina ka. Huwag mong hayaang malupaypay ka. Kinakailangan from time to time damahin mo ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon, sapagkat iyon ang tangi nating selyo na tayo, mga minamahal, nagniningas sa grabing paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! 1, sabi doon, huwag matakot. 2, manalangin. 3, anong sinasabi ng Biblia, mga minamahal? How to better listen to the worship songs being played by the children of God. Subukan mo magpuri. Amen. Amen. Oh, dito, aklat ng unang Samuel, kindly. Unang Samuel, kabanata 16, talatay 21 hanggang 23. Kindly. 1 Samuel chapter 16, verses 21 up to 23. Malapit na po tayo. Aklat po ng unang Samuel, kabanata 16, talatay 21 hanggang 23. At dumating si David kay Saul at tumayo sa harap niya. At minahal niya siyang mainam. At siya naging tagadala ng sandata niya. At nagpasabi si Saul kay Isay, isinasamo ko sa iyo na bayaang tumayo si David sa harapan ko, sapagkat siya'y nakasumpong ng biyaya sa aking paningin. At nangyari, pagka ang masamang espiritu ng mula sa Diyos ay sumasa kay Saul, ay kinukuha ni David ang alpa at tinutugtog ng kanyang kamay. Gayon nagiginhawaan si Saul. That's right. At bumubuti at ang masamang espiritu ay nahihiwalay sa kanya. Pumalakpag po tayo na napakalakas, mga minamahal. Grabe pala, mga minamahal, yung pagpupuri na yan. Amen. Amen. Ganun pala grabe, mga minamahal, na kapag tayo, mga minamahal, ay talagang pumupunta ang bandal, yung espiritu ng kaaway, mga minamahal, yung masamang espiritu sa tao, mga minamahal. Anong ginagawa ni Saul, mga minamahal? Tinatawag niya si David. Si David, anak ng Diyos. At kapag siya'y tumugtog, mga minamahal, at nagpuri sa mahal na Panginoon, habang napapakinggan ni Saul ang tugtog na papuri ni David, mga minamahal, ang masamang espiritu kay Saul, lumalayas yan, pinapalayas ng banal na espiritu ng ating mahal na Panginoon. Anong espiritu meron kang tinatanggap mo ngayon? Amen. Espiritu ng karamdaman, listen to the worship of God. Espiritu ng katamaran, makinig ka at magpuri ka sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Amen. Amen. Natatakot ka? Listen to worship. Learn to worship the Lord our God. Kung ikaw man na may mga pangamba sa iyong buhay, huwag kang mag-alala. Simulan mong dumako sa banal na gawain at kasama ng mga anak ng Diyos, pupuri kayo at magpapasalamat sa ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sabi ko nga nung overnight, mga minamahal, in front of so many impossible na ating matalong kalaban. Ang mga tao supposed to be sila mga they're practicing kung how to fight. Pero ang totoong Kristiyano, nandito nagsasama-sama, pumupuri lang sa mahal na Panginoon. Amen? Anong ginawa ni Haring Usapat? Tinipo niya mga awit. Sabi niya, hindi marunong mag-espada. Alam niya mga minamahal na mahihina sila. They were never been in battle. Hindi sila napunta sa mapagkipaglaban. Ang meron lang sila, ginagawa nila, magpuri lang, I live for Jesus day after day. Amen? Nung sabi ni Haring Usapat, abante! Lumusob ang mga mang-aawit at hindi mananandata ng ating mahal na Panginoon.
Ang ginawa, yung mga mangawit lang, habang nagpupuri sila. For the Lord is good. For the Lord is good. Tinitignan nila mga minamahal yung palaso, baka darating sa kanila. Pero sabi na, for the Lord is good and His mercy endureth forever. Palagpagan po natin ang ating malapay doon. Marami doon sa umaawit na yun. Sintunado ang boses. Amen. Pero ang puso talisay na nagpupuri at nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Ang kailangan mo mga minamahal ay totoong pagpupuri. Hindi sa ganda ng boses yan. Amen. Ang totoong pagpupuri, nararamdaman sa puso't isipan. Kaya kapag yung mga tao totoong nagpupuri, isa, pangalawa, pangatlong papuri, palamang damang-dama na nila ang banal na presensya ng Diyos. Amen. Pero kung isang tao ay umaawit lang, wala sa puso, tapos na ang banal na gawain, hindi mo pa madama ang banal na presensya ng Diyos. Amen? Bakit? Hindi ka nagpupuri, umaawit ka lang. Ang kailangan dito, matuto ka magpuri sa Diyos. And when you worship, every word, every lyrics is a message sending unto our God. Thank you, Lord. Salamat, Diyos. Salamat din, hindi mo ko pinababaya. Amen? Bawat isa niyan, mga minamahal, nagpapatunay na isang mensahe na ang iyong pinapasalamatan walang iba kundi ang ating mahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang masamang tao ay hindi dapat inaawayan. Amen. Ang masamang tao hindi dapat ginagantihan. Sila po, mga minamahal, ay dapat dinadala sa banal na gawain. Amen. Kaya nakita nyo, tinuturo sa atin, kapag gumawa sa iyong tao masama, mahalin mo ang umapi sa iyo. Bakit? We want to show them mercy. Hindi tayo dapat nagagalit sa kanila. Dala natin yung taong yon na inalihan ng masamang espiritu, walang alam yun. Kaya niya ginagawang masama sa iyo dahil inalipin siya ng masamang espiritu. Kapag sinuntok mo yan, inaway mo yan, kawawa yung taong yon. Ang kailangan mo mawala yung masamang espiritu. Kapag nawala yung masamang espiritu, lalaya yan, hindi ka niya naaawayin, mamahalin ka niyan. Dahil yan ay created in the likeness and image of God. Punong-puno ng pagmamahal yan, kaya nga lang, hindi matutong maglingkod sa Diyos. Kaya wala siyang kapangyarihan labanan ng masamang espiritu. Anong kailangan gawin para yung makalaya? Iparinig mo ang salita ng Diyos. Dalhin siya sa banal na gawain. Magpuri sa malapay ng pag natutunan. Tayong lahat naman mga minamahal, nandito tayo, dumating tayo, ay talaga tayo naman ay talagang puspos ng karamdaman at puspos ng mga masamang pag-ugali. Kailan tayo binago mga minamahal? Nung nakilala natin si Jesus. Nung tinanggap natin si Jesus. Nung tayo tumanggap, lumakad tayo mula doon hanggang dito mga minamahal. Tayo mga minamahal, talagang sometimes nahihiya tayo. Pagtawanan tayo ng kaibigan natin na makasanlibutan. Pero sabi ng Biblia mga minamahal, kung sa oras na ito, hindi mo magawang humakbang tanggapin ng Diyos, darating ang araw, kapag katapos dumating na yung tatakan, magmamarcha ka patungo sa pugutan. Amen? Mas mahirap yun. Pagdating sa dulo, pugutan. At least dito, pag nagmarcha ka, patungo ka sa kalangitan. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. So anong gagawin kapag nangyari napunta sa banal na gawain? Ang masamang tao, binabago ng mahal na Panginoon. Ating basahin, last 2 verses. Aklat ng Awit, Kabanata 19, talatay 7 hanggang 8. Beloved instrumentalist, please. Ganito po ang pagkasabi, ang kautusan ng Panginoon ay sakdal at nagsasauli ng kaluluwa. Ang patutuo ng Panginoon ay tunay na nagpapantas sa hangal. Sa 8, ang mga tuntunin ng Panginoon ay matuwid na nagpapagalak sa puso. At ang utos ng Panginoon ay dalisay na nagpapaliwanag ng mga mata. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen. Ay isang taong masama,
inaaway ka, dinala mo sa banal na gawain, mapakinggan niya ang salita ng mahal na Panginoon. Ang sabi diyan, ang kautusan ng Panginoon ay sakdal na nagsasauli ng kaluluwa. Kung ikaw ay kaluluwa, yung kapitbahay natin, yung kaibigan natin, kaaway natin, na sila nawawala, isasauli ng Diyos ang kanyang kaluluwa sa kaliwanagan. Magbabago yan. Amen? Biglang babait yan. Kayang-kayang ipuin niya ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi diyan, ang patutuo ng Panginoon ay tunay na nagpapapantas ng hangal. Kaya kapag dinala mo yung baguhan dito, huwag mong chismisan dyan sa likod. Huwag mong dalhin doon sa pagkainan, mga minamahal. Pagdating sa patutuo, paupuin mo sa harap para mapakinggan niya yung mga patutuo. Bakit? Ang patutuo na ay matuwid, nagpapagalak sa puso. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Eh, kaso may meron tayong baguhan, mga minamahal. Mas matagal pa sila sa likod kaysa dito. Amen? Hindi yun ang solusyon. Ang solusyon sa mga taong gusto mong palayain, 100% attentive dapat sa banal na gawain. Hindi po pwedeng kung saan-saan lang. Amen? Dahil kapag inilagay mo sa likod yan, ang dami niya makikita. Ano ba yan? Mamaya, tisod na yan. Pag-uwi, tisod yan. Amen? Pero kapag nandito sa harap, napapakinggan niya ang mga nagpapatutuo, yung mga salita ng mahal na Panginoon, 100%. Wala siyang ibang nakikita. Ang kailangan niyang gawin, mapapakinggan, ma-internalize siya salita ng mahal na Panginoon. Uuwi yan. Pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang mga tuntunin ng Panginoon ay matuwid, nagpapagalak sa puso. Ang utos ng Panginoon ay dalisay na nagpapaliwanag ng mga mata. Amen? Amen? Yun lang pala. Kapag meron kang problematic, nakita nyo ilang sino, marami nang dinala dito na sila wala sa sarili. Dahil na-procreation na problema, na-depress, kung ano na mga minamahal, kapag kausapin mo, nakatunga ganun. Pero dinala sila dito. Sa una, hindi maintindihan. Pero in-stay ng kanyang mga kamag-anak dito sa pastoral, sumasabay sa banal na gawain, maya-maya pinagagaling na ng mahal na Panginoon. Amen? Amen! Bakit? Kapag malungkot ka, ang sabi ng talata, awit 19:7 hanggang 8. Ilista nyo yan, mga minamahal, at huwag ninyong kalilimutan yan. Ang sabi niya, ang tuntunin ng Panginoon ay matuwid na nagpapagalak sa puso. Kapag malungkot ka, dumalong ka sa banal na gawain. Ang utos ng Panginoon ay dalisay na nagpapaliwanag ng mga mata. Hindi mo makita ang kabutihan ng Diyos? Sundin mo ang utos ng Diyos. Makikita mo, saka mo lang makita, ay, grabe palang pag-iingat sa akin ng Diyos. Pinagpala pala ako. Pag-gising mo sa umaga, taglay mo ang buhay. Makakapagpasalamat ka sa Diyos. Salamat, mahal na Panginoon, buhay pa rin ako. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag tinignan mo yung mahal na sweetheart at nakangiti sa'yo, salamat, mahal na Panginoon, napakaganda ng pamilya ko. Kapag ikaw ay pag-gising mo, nakangiti sila at mayabang aming buhay. Mayroon kayong kakain, mahal na Panginoon, provide mo ang aming pangangailangan. At kapag ikaw ay nakatayo, salamat sa kalakasan, mahal na Panginoon. Hindi mo kami pinababayaan. Day by day, every moment, you can say thank you unto the Lord. Kung bukas ang iyong mga mata, mabuksan lamang ang mata mo, hindi ka manlulupaypay. Punong-puno ng pagpapasalamat ang gagawin mo sa bawat araw dahil alam mong hindi ka pinababayaan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, if you learn to see what God is doing in your life, hindi ka magkakaroon ng mga oras na idle. Yung mga walang, yung idle hours ba? Lahat ginagawa mo. Paghinga mo, pag-ubo mo nga, salamat na iubo ko. Amen? Bawat hakbang mo, ay, ang lakas ng paa ko, salamat, mahal na Panginoon. Maraming tao di makalakad dahil sila nalumpo. Amen. Kapag ikaw ay nakatalon, grabe!
Ang mga ibang tao dahil nagkaroon sa problema sa spinal, hindi makatayo, hindi makatalon. Ikaw nakakapagtalon. Ikaw ay pumapalagpag. Ikaw ay nakakapagburi. May busis ka pumuri sa Diyos. May kalakasan ka magmahal ng ibang tao. Bakit? Pinagpala kasi tayo ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! And last but not the least, pag ikaw ay nasa gitna ng spiritual battle, learn to see through the walls of Jericho the promises of God. Amen. Makikita mo, even mayroong maraming nakaharang. Amen. Ating basahin ng huling talata, unang Korinto, kabanata 2, talata 9 hanggang 10. Kindly, last verse, beloved instrumentalists, please. Aklat po ng unang Korinto, kabanata 2, talata 9 hanggang 10. Datapwat gaya ng nasusulat, ang mga bagay na hindi nakita ng mata at ninarinig ng tenga, ni hindi pumasok sa puso ng tao, anumang mga bagay na inihanda ng Diyos sa kanila na nangagsiiibig sa Kanya. Ngunit ang mga ito ay ipinahayag sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu, sapagkat nasisiyasat ng Espiritu ang lahat ng mga bagay. Oo, ang malalalim na mga bagay ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Though there are walls of Jericho, dapat through that walls, mag-penetrate dapat ang iyong paningin doon para makita mo yung Kanaan na pangako ng Diyos. There are hindrances in our life. Ang dami nakaharang para hindi mo makita, mga minamahal, yung pangako ng Diyos. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, habang binubugbog ka ng mga pagsubok sa buhay, ang sabi diyan, maraming bagay na hindi pa nakita ng mata, ni narinig ng tainga, mga bagay na inihanda ng Diyos para sa iyo at para sa akin. Amen? Amen? Kung ang pinakamalaking bahay at pinakagustong-gusto mong bahay ay ang Malacanang or White House, o yan ay kaharian, mas grabe pa dyan ang ibinihanda ng Diyos para sa iyo. Dahil hindi, sabi niya, never! Hindi mo yan napanood sa Once Upon a Time, sa television, wala! Hindi libro, hindi mo na rin nabasa yan. It is a promise of God. Mga bagay na pagdating natin doon, mamamangha ka, mayroon palang ganito? Grabe pala! Amen! Dahil inihanda mismo ng Diyos para sa iyo at para sa akin. Tanong, kung yan, ang mga salita yan, inihanda ng Diyos sa atin, bibitawan mo na lang ba? Dahil sa kahirapan, dahil sa pagsubok, dahil sa trials na iyong buhay. Bibitaw ka na lang ba sa pangako na yan? Bibiro-biruin mo na lang ba yan? Hayaan mo na lang ba mawala sa kamay mo yung kaligtasang inihanda sa iyo ng ating mahal na Panginoon? Ang sinasabi ng Biblia, panghawakan mo yan at huwag na huwag mong bibitawan. Sabi ng talata, kung may isang tao nakakita, kukuha ng maraming mga perlas, mga kayamanan, napunta sa isang may-ari ng isang lupa, nakita niya grabing perlas ang ginagawa ng taong ito. Pumupunta siya, bumabalik sa tahanan at kanyang iniipon lahat ng kanyang nakuhang perlas, ibinibinta niya para na magkaroon siya ng isang halaga. Mabili lamang niya ang napakahalagang perlas na yan. Ganon din ang kaligtasang meron tayo, mga minamahal. Willing tayo lahat, anumang meron tayo. We can sacrifice all of that. Dispose everything. Mahawakan lamang natin ang kaligtasang ipinangako sa atin ng ating mahal na Panginoon. Ang masakit, ang ilan, hawak na nila, binibitawan pa. Ang masakit, ang ilan, tangan-tangan na nila ang kaligtasan. Tinatapon pa rin nila. Ang sabi ng Diyos, kailanman, kung ikaw gusto mo matino ang isipan mo, huwag na huwag mong bibitawan ang kaligtasan na meron ka. Tayo natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo natin tumayo, mga hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord.
Gawa mo'y tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mong mahalaga. Hallelujah! Sa buhay ko'y aking natutusan. Sa'yo pala, Jesus, minsan ang pamaminamahal. Hallelujah! Hallelujah! Mga gawa mo'y tunay. Hallelujah! Hallelujah! Mula sa wala ako'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko ito'y aking natutusan. Sa'yo pala, Jesus, lahat ng kabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako kasalanan ko'y pinawi mo. Maging sino man o ano man ako, ako sa'yo sa paningin mo espesyal. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako kasalanan ko'y pinawi mo. Maging sino man o ano man ako, ako sa'yo sa paningin mo espesyal. Minamahal. Hallelujah. We are nothing in the eyes of God supposed to be, but because of His love, nagsama-sama tayo ngayon, pinagsama-sama ng mahal na Panginoon upang ating dakilain siya, pupurihin siya at mamahalin siya. Huwag mong kalimutan yan, kapatid. Diyos ang unang umibig sa'yo. Sing from the bottom of your heart. Mga gawa mo'y tunay na kahanga. Mula sa wala ko'y ginawa. Sa buhay ko ito'y aking natutusan. Sa'yo pala, Jesus, lahat ay kabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. ikaw ang bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo. Maging sino man o ano man ako, ako sa'yo sa paningin mo espesyal. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Hallelujah! Dahilan kung bakit ako nabubuhay. Kasalanan ko pinawi mo. Maging sino man o ano man ako, minsan ay mga minamahal. Hallelujah! Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Praise the Lord! Bakit ako nabubuhay. Kasalanan ko pinawi mo. Maging sino man o ano man ako, ako sa'yo sa Hallelujah!